namin. Ayan, good evening. And now, we are now live in Ordas Community Philippines YouTube channel. Ayan, no? So, kung... Kung naka-attend kayo ng ating ah uh, webinar, no? So, tat apat na beses natin tong ginawa, no? Two hours, two hours, two hours. So, it equivalent to eight hours po ang ating webinar na yan, no? So, yun po ang magre-reflect sa inyong certificates. Okay, so, um, Huwag kayo mag-alala, no, sa ating mga kaguruan, magkakaroon tayo niya ng, ng uh, 3DS Max Essential Training, no? So, so, from, ano yan, from scratch, no? So, sa mga, ang 3DS Max, no, is ginagamit sa mga films, sa games, yan. Ginagamit yung, yung, yung Autodesk as software na yan. Okay, and if you want to get Autodesk A 3ds Max certified user or certified professional, inviting you to create an account at Autodesk Ambassador Hub, kung saan makakakuha ka ng libreng Autodesk certification exam. So para makakuha tayo ng certification exam, kailangan lang gumawa ng account. Pangalawa ay Uh, gawin yung mga challenges, no? Kailangan mag uh, mag-engage kayo sa hub, no? So kung nag, nag create lang kayo ng ng account, hindi kayo makakakuha ng ng uh, libreng exam, no? So and uh, if zero points pa rin 'yon after 60 days, ang account nyo ay ma automatically, okay? Ayan. Ayan, 1K points na ata ako. So pag 1K, anong level na 'yon, Sir Lord John? Ano na ba 'yon, Bronze, no? Pag ganun ata, pwede ka nang, ay meron ka ng exam, no? So, sa mga uh, bago pa lang, no, sa Ambassador Hub, napakadali lang pong makaipon ng points. Ayan, bronze. So, kung bronze ka na, sir, may libreng exam ka na. Ayan, pwede mo yung magamit kung gusto mong magpa-certify sa Fusion, sa AutoCAD, sa Mac, sa Maya, sa Inventor, and sa Revit. Okay, so ano lang po kayo, gawin nyo lang po yung mga challenges, no, then napakadali lang pong mag magkaroon ng puntos dyan, makaipon ng puntos. Baka po in mga ano, no, less than one week, may, na makakakuha na kaagad kayo ng ano yan? exam. Ano ma'am, interior o exterior? Ang topic? x Parang interior ata nakalagay. Interior ba? Double check natin. Ayan, good evening kay Sir Lito de Torres. Exterior, sir. Check mo. The description. Ayan, Interior rendering covers. Ano. Ah, okay. Tsaka tama ba yung ano, event, ano, event link? Teka lang, double check natin. Ayan, good evening kay Sir Guillermo Roland. Good evening po. Ayan no, papakita ko lang po sa inyo. Uh, ongoing po ang pag-approve namin ng inyong Tinkercad and Fusion 360 certificates. Ayan, ongoing po 'yan. So, sa mga nag-enroll on or before May 27, please um uh, send as a, a, message, no? Ayan, Cheryl Carugal, Mary Grace Villaronte, Vincent Beniga, Iris Delgado, Christina. So, wag kayong magdodoble ng ano ha, ng, ng evaluation. Okay? Kasi, ina, dinidelete yan ka, ano ni Otto Des. Kamamaya, hindi na kayo receive kung doble-doble yung evaluation nyo, no? Tsaka kung, a doble doble man parehas lang din yan hindi nyo rin magagamit yan kaya wag po kayong mag ano doble doble ng ng evaluation okay ayan sa susunod po irereject na yan ni Autodesk Good evening, kay Sir Aaron de Magiba and kay Miss Anita Cantiga. Good evening, everyone. Ayan, welcome. Okay, so ah uh, yan nag approve tayo, no? So kung ano, kung waiting for approval pa rin and ang enrollment nyo is a uh, last uh, May 27 message us para makapag-provide kami ng bagong course ID. And then, yung course ID po, wag nyo pong i-share sa iba. Ah uh, kung wala pa po yung inyong co-teacher, uh, inform nyo po sila na i-message po kami. Tapos magbibigay po kami ng bagong course code. Good evening, kay Miss Rosemary Santos. Okay, no? So, uh, kung dati po, no, is pinopost natin ang mga ang inyo, ang ating course code. So, ngayon po is hindi na dahil iiwasan po natin, no. At i-minimize lang natin ang ating course ID. Hindi tayo magpapa uh, magpapa course code sa uh, let's say 1000 students. Uh, student. So less than ano lang tayo. Less than 100 lang. Ayan, good evening kay Miss Maylin Valentin. Ma'am, complete na po ako sa Fusion 360 pero wala pa po, po certificate. If completed na po, dapat may certificate na yun, sir. Sir Lord ma'am, i-redeem po ba yung Ambassador Bronze icon po? ah uh, kung i-redeem nyo po, pwede nyo po siyang i-redeem para po mag, ano siya, mag, ah uh, ma, ma post siya. Let's say, ganito, oh. Mapopost siya sa achievements nyo. Pag ni-redeem nyo siya, pag pumunta kayo sa profile nyo, ayan, nandyan yung mga badges nyo. Ayan, no. So, nandyan yung mga badges nyo. So, let's say yung kanina, no, walang, ano, hindi siya nag-redeem, walang ni-redeem. So, wala yung badge mo. So, kung gusto mo magka-badge ng, ano, bronze icon, ire redeem mo siya para mag-flash dito. Good evening kay Miss Caroline Kame Kamet. Okay. Ano pa ba? Ayan. And please, wag po kayong doble-doble ang inyong ano ha, ang inyong pag -e evaluate Wag pong ganon. And uh, make sure na tama din ang inyong mga pangalan dahil wala po kaming kakayahan na nabaguhin yan dahil kayo lang po ang nakakaalam. Hello kay Mizam Annie Rizvi watching in our uh, YouTube channel. Yan, yeah, good evening! Kay Sir Ma'am Ed Mendez. Good evening everyone and please do share our live video. To your students, no? And to your co-teachers. Ayan. And if may tanong po kayo, uh, habang nag-our uh, workshop, no? So, i-drop nyo lang po i-drop nyo lang po yan sa ating comment section and then uh, during breaks, sasagutin niya ni instructor. Okay? And, uh, remind ko lang kayo sa ating mga events. <coughs> Okay, update ko lang kayo sa ating mga events. Okay. June 15, ah, uh, we have Autodesk Inventor at uh, training, no? So, ang Inventor is ano yan, same like uh Fusion 360, no. So, join na rin kayo dyan. since may background na kayo sa CAD, pwedeng-pwede kayo dyan sa Inventor. And pwedeng pwede rin naman yung beginner level dahil uh from scratch naman po tayo uh, mag uh, ituturo no from scratch ang ating simula. And um June 15, ayan Fusion 360 interface no. Beginner level, 1 hour lang po ito. Okay and um stay tuned lang kayo no stay tuned lang kayo sa ating mga upcoming um, Adobe and a few and Autodesk software training. Ayan. Okay. Ayan, while, ano, while on live, magre-reply ako sa inyong mga messages and magsasend ako ng course code. Okay? So, uh, please make sure na ang magme-message is yung hindi nakareceive ng course code or ang status ay waiting for approval pa na nag-enroll ng May. So, lahat po ng nag-enroll last May, hindi na po siya, hindi na po namin siya ma-approve kahit na waiting for approval. So, ang kailangan nyo pong gawin is i-message e po kami para mabigyan po namin kayo ng bagong course code. Okay? So, ganun po siya. Sa mga nag-enroll last May, message nyo po kami para uh, mabigyan namin kayo ng bagong course code. Okay, then yun, yun po yung gagamitin nyo. Ayan, Miss Janeth uh, Delumen. So, kung nag-enroll kayo or sino man ang nag-enroll last, amit um, last May, So uh, kailangan nyo na po kaming i-message para makapag-release po kami ng course code and then pag uh, na-receive na, na yung course code mag-enroll -e kayo. 'Yon, mag-enroll kayo and then uh, ma-receive nyo na rin kaagad yung inyong certificate. Katulad po kanina yung mga yung mga sumama sa live natin kanina, uh, habang nasa live, na-receive na nila ang kanilang mga certificates. Saan po mag-message Autodesk Community Philippines po. Okay? Ma'am, naka-message na po ako sa inyo si Sir ano Aaron. i ano natin 'yan. Ah, uh, i-a- i-me- uh, magre-reply ako, sorry. Magre-reply ako sa inyo habang nagtuturo ang ating instructor, okay? Ayan. Sasagutin ko po kayo maya maya okay okay salamat po ayan you can message Oradas Community Philippines a Facebook page or ayan Nelsie. ayan medyo marami pa tayong sasagutin so sasagutin natin yan sagutin namin kayo lahat okay And yung sa mga nag nag-aantay no sa kanilang a Photoshop certificate, please do message uh, Mechani Facebook page. Ayan, ongoing ang pagre-release natin ng ng ating Autodesk, ah, uh, sorry, Adobe ah, uh, Certificate. Waiting for approval, pending pa rin po. Ayan, Miss Maylin Valentin, if nag-enroll ka last May, a uh, message mo kami no, message mo kami, tapos mag, mag ah, uh, bibigay kami ng bagong course code. Ayan. Salamat po ng marami. Ayan. And also, no, baka hindi pa kayo naka-join sa ating group. Meron tayong group. Ayan, Autodesk at 3DS Max User Group Philippines, no? Sa mga wala pa sa group na 'to, inviting you to join us, no? Ayan. San kung saan marami makikita kang mga at 3DS Max tutorial. Ma'am, yung sa Revital AutoCAD Essential po, di pa po ako nakaka-receive ng certificate. Okay, no? Yung sa uh, AutoCAD Essentials and Revit, uh, RK and Structure, sa AutoCAD, yung mga pinasang name ni instructor, uh, i-email namin yon para sa course code, no? Basta sinabmit yung pangalan ni instructor, meron kayong... Uh, ma-receive na course code. Yung sa Revit, wala pa kasing sinasubmit si instructor na pangalan. Okay? So, ayun. Yan, inviting you Autodesk 3DS Max user group Philippines. Yan, meron tayong group. Yan, syempre, Autodesk Community Philippines. Ayan, ayan, uh, may kaniweb, like, uh, follow, notify para sa ating mga Adobe software training. Yan, message nyo lang, uh, follow nyo lang po iyan. Ano pa ba? Nag-message na po ako, ma'am. Sige po, i-check ko po, po yun i check check po yun, uh, habang nagtuturo si ating instructor, okay? Ayan sa mga nagpa-follow up sa uh, ating ating Adobe as uh, certificates, no? Message nyo lang po si Meccani Web. Ayan. Ayan, sa mga wala pang a uh, 3DS Max a uh, software, ah uh, please download it. Ayan, nasa ating comment section ang link. Download nyo na po iyan para maka-follow along kayo. And also inviting you to join Digital Creatives Philippines, no sa mga uh, wala sa mga wala pa dito inviting you to join DCP ayan ayan no si, ganito po yung ano yung uh, example no ng um, ACA or Adobe Certified Associate no Once na nakapasa ka, makaka-receive ka ng ganito, no? So, congratulations kay Ali Sahad for passing the uh, graphic design and illustration using Adobe Illustrator. And same din po with, ano, with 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 Autodesk. No? So, pag nakapasa ka,

Nag-set up pa, para ready na daw siya pero may technique, may ano siya. Hindi ko siya ma-add sa stream kasi may devices not connected. Ayan, and remind ko lang kayo, kung umattend kayo ng ating training, at last May 13, 14, and 15, tatlong, ay sorry, apat, apat na certificate ang inyong marireceive. Una, eto ang certificate from edtech unit ayan, tatlo, ay isa to isa na to, tapos nag-release kami ng tinkercad, tsaka fusion so, dalawa, tatlo na and sa uh, photoshop, ganito yung sa photoshop no, so apat na certificate po dapat ang inyong makukuha, okay so, ready na ang ating instructor So, i-aano na natin? Ah, habang kayo'y nakikinig, magsasagot ako ng inyong mga katanungan. Okay? Good evening, Sir Ronel. Huh? Saan ko pa naman ito magsasagot? Saan ko siyang magsasagot dito? Saan, Saan diba? Yeah, okay. Para marinig mo sana 'to, John. Magdagan dito talaga mabilis ka makakapod. Ito, hindi ko na to i-edit. Wala ka nang gagalawin. Ihaing okay. natipid. Ito lang talaga itong control. Mo. Yan, mas madali diba? Good evening kay Mr. S uh, Sir Arlino Valdez Gamboa. Saan po makukuha insert sa Photoshop message, may Canva web Facebook page po. Good evening, Sir Ronel. Audio check, audio check. Okay, good evening. We can hear you po. Ah, yan. Okay na. So, okay na po yung audio? Okay na? Yes po. Okay, so, start ko na pa or may... Uh, yan ano sa pa. Yes sir, okay na. Your turn. <laughs> okay, so, good afternoon and good evening sa atin, sa Pilipinas. And good afternoon naman dito sa... Saudi Arabia. And welcome back po sa ating uh, live live, uh, training, uh, live training live training uh, live hindi naman sa seminar no. Anyway, uh, welcome back welcome back po sa ating Freedom of Essential Training Exterior Rendering Part 4. Ito na po yung ating last part. So bago po tayo pumunta dun sa ating uh, ginagawa, ito po. Ayan, uh, sorry. Dito sa isa pa lang item, ito uh, nag-close pala no so, open yung file so bago pumunta dun sa ating file ah uh, sige nga i eh, gusto kong i-introduction sa inyo not introduction na uh, ipakita yung paggamit itong uh, tinatawag nating scripting ito meron diyang uh, script na tinatawag run script max script yung installation na... MCG, which is yung bago po ng previous Max pagdating po ng 2009, 2019 rather, yung version ng 2019 na uh, previous max, tsaka 220, tsaka 221, uh, nagkaroon na po ng tinatawag na MCG. Ito sa taas ng scripting. So, pupunta po ka ng scripting, tapos meron din nakalaga install, MCG package. So, ano ba yung ginagawa ng MCG package? Halimbawa po, subukan natin, uh, ipakita mo na yun, MCG na yun. Mamaya sa scripting, doon muna tayo sa MCG. Halimbawa po, meron kayong na-download na MCG. So, scripting, tapos install MCG creation. Tapos hahanapin nyo lang yung item na dinownload niyo. Halimbawa, ayan, hanapin ko sa aking uh, my computer, drive D. Tapos sa uh, library siguro, then wala. D Uh, okay, nawala MCG ko. Okay. Assuming, assuming na may na-download tayo, so check ko lang sa aking uh, uh, download, then MCG. Okay, meron na akong dinownload dito. Halimbawa po itong ito, Honeycomb na MCG. So, saan ba dinadownload normally yung MCG na yun? Pakita po muna natin kung saan kayo pwede mag-download ng mga MCG. So, type ko na po dito, scriptspot. scriptspot.com. Ayan. So, ito po yung ating uh, script spot na mga uh, PDS Max. So, meron po dyan uh, plugin, script, saka MCG. So, yung pong iba ay madalas po dyan. 75% po halos ay free po yun uh, na pwede uh, i-download. So, katulad po yung kapitor, ayan po yun. Ito po yung ating kinahing kapitor. So, po natin MCG. Ito yung MCG, MCG naman. notebook based po ang MCG, hindi po ito ibang ano. Ayan. So, halimbawa, kaya panelize, kaya lang may buy, commercial yata itong panelize multiplier so, nila. So type natin ay, halimbawa po, ay public panel, dito tayo. So search natin, public. So ayan po yung mga available. Ayan. So wala siyang ano, check natin yung panel. Ayan. Ayan. MCG, transform, so wala, wala yung hinahanap natin. Katalap po nitong honeycomb. So pwede po yung panggamit ng uh, screen. Yan. So marami pong shape yan. So i-download ko lang po para meron kayong idea pa paano mag-download. Katalap po Ang gawa ko ng spider web sa 3ds Max. So meron tayo. Ayan, iba-ibang kategor, iba-ibang itsura niya. So yun po muna ang MCG na honeycomb. So click ko yung honeycomb. Tapos pag tayo sa download, ito po yung capabilities niya na pwede niyang gawin. Ayan, mga panel. Tapos ito po yung mga version. So, syempre, yung latest download natin. Ayan. Ibig sabihin, latest na yung Okay ko? So, paano natin i-upload? Punta ako ng scripting, install MCG. Tapos, hanapin nyo kung saan nyo inilagay yung extracted file. So, sabi natin nasa sa desktop. Ayun, yung honeycomb natin. So, open or install. Tapos, sabi dito, successfully installed, max creation tool, na, um, yung nasa bio, honeycomb. Ayan, okay natin. So, saan ba makikita yon? Punta po natin yung creation panel natin. Tapos makikita nyo sa pinakaibaba, max creation graph. So, well, ayun yung honeycomb natin. no. Oh. So, pag click yung honeycomb, ayan, click lang tayo sa, uh, sa ating screen. Uh, ayan po yung honeycomb natin. Na pwede nyo gawing pang screen ng inyong ano, mga partition and something. So, mga ganong case. Ayan. Ito yun. Ayan. So, tingnan natin, ano ba yung cup, pwede niya magbabago. Punta ko ng modify. So, ayan, o. No. Anong side ang gusto natin? Ayan. 8. Radius. Merong sizes. Row. Kung ilang piraso. Sabi natin, 5. Row, 5. Column. Ayan yung pwede niyang uh, baguhin. Ayan. Height. So, ito yun yung depth niya. Segment. Kung meron. Ring. Ayan. Pwede niyo lagyan, No? gap. So, pwede nyo i-expand yung gap nya. Ayan, o. Oh. Sabihin natin a uh, 6. Ayan. Medyo maganda yung 6 natin. Tapos, roll. So, wala nang yari. So, paano natin makikita, sir? Wala namang siyang, ano, ito, ano lang, parang line work lang. Meron po siyang kapal. Ayan po yung kapal niya. At the same time, ano siya, naka-thickness lang yung nakita natin. So, tanggalin natin yung height, 0. Oh, sorry. 1 na lang, ano. Then, lagyan mo lang dito ng shell modifier para magkaroon po ng thickness. So, shell modifier, kaya po. Sabi natin po 0.5 or 0.1 or 1 whichever kung anong gusto nyo. Pero na kayong instant screen ng inyong na pwede nyo gamitin. And at the same time, parametric po yan. Na kapag binagawin yung sizes, automatic pong magbabago yung halimbawa, ano ah, uh, Ang baba po ay pentagon o sabi natin lima o walong side. So, ito po yung walo. Ayan. Sampo. So, pwede mong uh, adjust yung column nila. Pwede mong adjust yung gap nila. So, yan po yung capabilities ng MCG natin. Ayan. Ayan. So, sabi natin ang gusto mong side ay anim o balik tayo sa lima. Ayan. So, marami siyang pwedeng gamitan. So, yan po yung number one. Number two, kuha pa tayo isa pang item. May in-install po ako yung uh, simple with So, click natin dito. Meron na po kayong instant na pang, uh, pwede yung gaming ratan. Ayan siya. Adjust lang po yung mga column strip dito, yung mga sizes. So, ayan. Kaya na yung bahala mag-adjust. Flexible naman siya. Ayan siya sa mga ratan. So, sir, pangit yung itsura. Dadagdagan nyo po ng modifier. Sabi natin, dagdagan natin ng turbo squid. Turbo smooth pala. So, ayan siya. Pwede nyo lagyan din ng shell para mas uh, umayos yung ayun niya. So, may mga sizes pa yan dito. So, check nyo lang po yung mga sizes na yan. Ayan. So, medyo makakapal ito. Parang banig. yan. Pwede nyo liitan kung gusto nyo nga uh, baguhin yung ano. Ayan siya. Lumiliit. Yung item. Ayan. Tapos, uh, adjust nyo lang po rin yung sizes. Halimbawa, uh, sabihin sabi natin column 7. Dagdagan natin to. Ayan. So, ayan po yon Pero nakai instant na nakawib. So, last na item. Max creation pa rin. Sabihin natin, ah, uh, Pero isang ditong item na magandang gamitin. So, install natin. MCG. Check natin sa download section. Ah, itong crane, uh, crane basket. Double click natin. Kaya lagay natin sa desktop. Done. Install natin. Uh, scripting. Install lang max, max creation. Tapos, sa uh, ito yung crane basket. Install. Ayun daw siya. Nasa max creation gap ah max creation graph then okay natin check natin dito ay na po yung oh sorry nawala ano then check natin sa max creation graph so wala siya doon ano kailangan nating restart siguro yung 3ds max maganda po siyang gamitin na pang basket mga ratan kung ano anong ano klase ayan so pwede niyo pong gamitin yung MCG na yan and marami pa po yon hindi lang natin ma matakay lahat sa dami po nun. So, kayo na po yung bahala mag-explore doon sa part na yun. At least, naituro ko na po kung papano ini-install. So, ganoon lang po naman yung papano i-install. Balikan ulit natin. Last scripting, run script. Tapos, hanapin nyo. Ah, sorry. Scripting, install max creation graph. Tapos, hanapin nyo kung nasaan siya. Kung saan nyo dinala or whatever. Kung saan nyo in-extract. And, yun. Ganoon lang po yun install. Check ko ulit yung isa. The following and creation plan, do you want to override? Yes natin. Tapos, uh, successfully. So, kailangan daw i-restart yung 3DS Mac para magamit yung MCG na yan. So, kasi hindi makita siya dito. Ayan. Minsan, nasa modifier yung MCG. So, hindi lahat ng pagkataon, ang MCG ninyo ay nasa creation. Minsan, nandun sa tinatawag nating ano, modifier. Katulad po nito, nakalagay po siya sa creation, standard primitive, tapos max creation graph. Wala yung ginagdag natin. So, tingnan natin yung MCG, MCG doon sa modifier. Modifier, ayun na po. Modifier, tingnan nyo na sa pinakaiba natin yung MCG, tsaka max creation graph pa rin. Ito, may donut, may donut MCG, ano yata yan? Double line lang. Pero yung uh, crane basket, maganda pong gamitin niya sa mga ano. Ayan siya. Click natin sa screen. Ayan na po yun. Tapos, pwede nila pong i-adjust. So, lagay natin sa rendering, view in enable in, in renderer, enable in, in viewport. Tapos, ah, na po yung size. Sabi natin, 0.05. Ayan na yung ating ano, 0.075. Ayan na siya. 4.1 ayan mali no 0.5 ayan medyo kitang kita talagyan natin ng kulay para ayan tagalin natin yung uh, shade mode ayan po yung ating nagawang crane crane basket kaya and i-adjust nyo po rin dito same, same thing din po nung iba so outer radius so bahala na po kayo dun sa size inner radius, ganoon din. Bahala na lang kayo sa size. Ayan. Kikita nyo, nag-a-adjust. Ayan, sihira natin yung radius. Tapos, sa uh, segment. And segment daw. So, the mo yung segment, mas maganda. Tapos, sa uh, base ring, sa ibaba. Ayan. Tapos, base depth, yung task nya. Ayan. Then, inner ring, height, et yung taper naman ay, check natin sa elevation, ang tapering naman niya ay ito. Ayan. So, pwede mo adjust ang tapering niyan. I-carve niyo lang kung gusto nyo naka, may adjustment yung inyong crane basket. So, sabi natin 20 or 30. Ayan. So, sabi nga, uh, adjust pa natin yung ating carb. Ayan. Meron na kayong parang ba yung Ayan, o, parang shade o parang lamp shade o whatever kung nung gusto niyong gamitin. Adjust nyo lang yung, pong, ano, yung distance. Ayan. Kung gusto niyo flat, wala pong problema. Pwede nyo i-flat yan. So, punta po kayo ng Enable and Render and Viewport. Meron yung nakalagay radial or, or rectangular. So, ayan po yung rectangular natin. Sabi natin 0.1. And another 0.1. Or 0.5. Ayan. Ayan yung size. So, naka-flat naman siya. Oh. Kaya lang, pangitingnan. Uh, pangiting no. Balik na natin sa Rachel. So, yan po yung isang item na medyo bago. And, try to explore po. Punta nyo lang po yung script spot. Uh, browse doon sa mga item kung anong meron sila. Merong naka-commercial, merong free. Normally po, na free ang nari sa script spot. 40, siguro mga 75%. Mga free po yan. Meron din mga script may plugins. Ayan, ito katulad po ng script. Ayan. More pair. Batch helper. Quick environment script. Gloss material. Design toolbox. Ayan. Deformer. So, ayan po yung mga available. Okay. So, i-reset natin. I-reset natin. Don't save. Yes. Ayan. So, ayan po yung ating ng mga script. Pero pa pagpapakita ng script, ah, MCJ pinakita natin. Ngayon naman po ay script. So, pakita ko po sana yung populate panel. Kaya lang, hindi ko makita yung aking pattern maker. Hindi ko makita yung aking installer. Free rin siya, kaya lang, ang hirap gahanapin sa website. Nawala na po yata yung anila. So, populate. Check ulit natin. Populate terrain. Yan. Populate terrain. Ayan. Ito yung uh, Populate terrain Script Spot. Siguro na doon sa ano siya. Ayan. Free naman po siya. Pero ang kailangan po natin yung Populate Panel. Kasamahan po niyan. So, andito siya siguro. Nagsara po kasi yung website nila. Kaya hindi na makita. Ayan. Ayan. Anyway. So, check ko muna kung uh, nahanap nung aking uh, aking search button. So, populate, plug in. Okay, one more. Download. So, wala din. Okay, pangalan natin ay panel. Ayan. Ayan, so habang nagbabasa po siya ay punta na po tayo sa ating, ano, ating 3ds Max. So, mga script po naman ay madalas sa uh, scripting, then run script. Ito na po yung available. Halimbawa po ay yung cleaner na turo na natin na nakaraan. Fracture, populate terrain, boroprog, capitor. So, halimbawa po itong fracture boronoy. So, kuha po tayo ng box. Fracture boronoy. Ayan. Ginagamit po namin sa animation. Ayan. Kutulad niyang halimbawa po dito pag gusto nyo pong uh, basagin yung wall, pick object. Ayan. Pakita natin yung ano uh, niya. Then, break into 10 pieces. Ayan. So, yan na po yung ating boronoy. Tapos, ha, lalagyan na lang po ng halimbawa ay mass fx. Nag-ano lang po ako ngayon? Naga, pinapakita ko lang po yung mga possibility na gagamitin natin later on sa ating uh, animation. So, ayan po yun. Ayan po yung boronoy natin. Ayan. Sample lang po yan. So, ando natin. So, ayan. So, pwede nyo pong dalhin sa taas yan. Pwede nyo lagyan po ng uh, properties kung anong gustong klaseng material. So, yan po yung mga ni-introduction ko na ngayon yung ating Max Animation. Pupuntahan po natin yan later on. So, meron yung dynamic, uh, kinematic, static, Then check natin to. Ayan po yun. So, nagsisimula na po tayo ng konting animation. So, wala pa rin yung aking panel. Ang gulo ko, ano, tagal makita ng panel. Ay, saglit lang po. May miss ko lang. Saglit lang po. ah uh, one minute, one minute. Yeah, pasensya na po, may tumawag lang. So, di ko makita yung aking populate panel. Baka hindi ko may share sa ngayon. Pero maganda po yan, yung populate panel na yan. Yan po yung parametric modeling na tinatawag. Uh, isa sa mga parametric modeling ng capabilities niya. Uh, assuming po na yung pasad ng building ninyo ay may mga shape. Alamabawa, mayroon kayong mga iba-ibang shape na ginawa. Automatic po, uh, pwede siya mag-create ng shape para doon. I mean, uh, kung gusto niyo nakama... I mean, anyway. Uh, di ko makita yung sample. Kaya lang uh, sayang. So, pakita natin sa ating ito. Para meron kayong idea. Ano ba yung sinasabi ko? A populate panel ng 3ds Max. 3ds Max. Tapos kunin po natin sa video. Ito lang po yung capabilities nun. So, ayan po. So, ayan. Ayan. madali pong gawin yung image. Ayan po. I mean yung object. At the same time po, pag binago yung ring dito, automatic magbabago yung narito sa surface. Ganun po ka-flexible yung populate panel. Unfortunately, uh, hindi ko mahanap. So, later on na lang po natin na uh, i-share yung part na yun. Ayan. Ayan. So, ayan. At least nakita niya na po kung ano yung ano niya, yung capabilities niya. Ayan. Later lang ko na po i-share-share dun po sa ating uh, web page. Uh, sa ating uh, community page sa Facebook. So, uh, nag-post po naman ako ng mga pwede nyo magamit dun sa pwede nyo magamit. So, hintayin na lang po yung part na yan. Okay. So, erase natin lahat. Reset natin. Don't save. yes Yes natin. Uh, I-off ko na po itong aking uh, MX. Uh, Ayan. So, again, transcript. Pag mag- -i mag-, uh, mag, mag uh, I mean, mag-ano uh, kayo, mag-i-install uh, ng script na tinatawag. So, marami po yan. Hindi lang yan nakita nyo sa screen ko. Mara Meron po dyan panggawa ng grass, panggawa ng debris. So, last item po, debris. Since uh, narito rin sa screen. Ah, uh, script spot, hanapin i-type nyo lang po doon. Para meron po kayo idea na ngayon. Spot ayan po 'yon. Tapos hanapin nyo na yung item na ano, debris. Uh, Kailan yung mga debris? Ayan, debris maker. Para mas ma na natin yung pag- pag-install uh, ng script. Ayan po. Debris maker. So, ayan po yung capabilities niya pwedeng gawin. I-dinadownload natin. So, ito yung siya. MZ, MZP. So, ito yung file sa taas. Kunin natin yung dinownload ko. Ito siya. Oh. Copy. Tapos, punta tayo ng ating script. Scripting menu. Run script. Kaya ako kinapi po para ipipaste ko rin dito para hindi ko nahanapin yung directory. Tapos, paste natin. Ito na po yung Debris Maker natin. Then, open natin. Install Debris Maker. Ayan, done. Ayan na po yung Debris Maker natin. Pag-click po ninyo dito sa item, meron po yung ano yung gusto ninyong gawin. Ano ba, bricks. Ayan na po. Generate. So, ilang piraso, nandiyan na po. Lo, uh, generate natin. Ayan na po yung ating hollow block. Kaya ano. Kaya Move natin. Ano pa yung pwede niyang gawin? Select ulit kayo, tayo. Halimbawa, grass. Ayan, switch grass. Generate. So, check natin. Ayan na po yung mga grasses natin. Na pwede niyang gamitin sa screen. O sa 3ds max niya. Sa pwede scene. Pwede na natin ulit dynamesh. Ayan. Oops. Escape natin. Mag-generate pa. Ang dami yata akong napindot. So, ayan po yung grass. Nagaling natin yung grass kasi medyo mapigat sa aking computer. Ayan. Ayan. Meron po diyan gemstone, leaves. Kung naghahanap po kayo ng mga nakikita nyo sa mga render na nag uh, yung mga dahon na nakasabog sa road. So meron po yan dito. Ayan po yung ating uh, ayan, kung gusto nyo logs na gumagawa kayo ng uh, parang nature na scene. Ayan po yung mga pinutol-putol na na lugs. So, i-rotate nyo lang kung gusto nyo i-rotate. Halimbawa naman ay leaves, scattered leaves kung tawagin. So, ayan po yung mga sample. 10, high resolution, and so on. Generate nyo ngayon. Ayan na po yung mga dahon. Iba-ibang klase siya. So, ang gagawin nyo lang, pag samasamahin, i-group. Mga ah, ganyan. And so on. Ayan bahala na kayo sa tsaka nyo iskater ayan tsaka nyo iskater so yan po yung mga capabilities ng ating uh, script na tinatawag so marami po yan katulong pig yun ayan, generate so meron kayong uh, lumilipad na ibon so ayan po siya ayan siya oh. check po natin ayan and kagandahan po yan animated po yung mga ibon natin Ayan siya. Oh. Check natin. Perspective. Ayan. F3. I-run natin yung ating animation. So, ayan po. Ayan. So, pwede nyo magamit sa scene ninyo. Ayan siya. Ayan. So, marami na kayong nakitang uh, kababalaghan. Kababalaghan ano? may Marami na kayong nakitang uh, capabilities ng ating uh, 3DS Max. So, marami po yon Hindi ko na i-isa siya yun. Twigs, snowflakes, slate, river stone, sunstone. O, oh, last item, yung pong river stone. So, yan po yung river stone natin. Sa mga hili, mahilig gumawa ng mga bato, ayan, pwede yan. So, nag-generate pa dito. Nagbabasa pa siya. And, random po yan. Hindi po yan yung pag ginawa mo na. Ayan, no. Iba-iba pong shape. Nagrarandom siya. So, kailangan mo na lang lagyan ng materials. So, yan po yung ating Debris Maker na script. Uh, Ininstall. Punta ng scripting menu. Run script. Tapos, hinahanap yung ito. And, dadownload yung from script spot. Hanap na lang kayo ng mga usable dito. Ayan. And, again, from time to time, uh, in-exact ko po naman yung file kung paano gamitin. So, meron na po tayong dalawang video na na i -pause. Yung capitor tsaka yung cleaner. So, marami pa po yan. Kaya lang uh, hindi natin topic ngayon. Pinakita lang natin paano mag-install. Ayan po. Okay. So, hindi kita mm, mm. So, okay po mag-audio natin. Pakicomment na lang po. Baka halita ako ng salita ay hindi natin hindi. So, Ayan. Kahit comment lang po, kahit thumb mark lang, at thumb mark tuloy. Uh, okay na symbol sa ating screen. Meaning, uh, na naririnig nyo ako. Hello. Wala yata. Okay po ang audio sa amin. Oh, ayan. Ayan, at least nakita ko na. Ayan. Okay, so continue. Continue na po tayo sa ating uh, topic. Uh, okay. Check natin panel. Gusto kong i-share yung panel eh. Kasi uh, napaka-usable po nun. Parametric na yun. Ayan. Ayan. Okay, so hindi ko makita. So hayaan na natin kasi hindi natin makita. Okay. Yan. Okay, so back tayo sa ating uh, ginagawa. Control 0 for open, control O and final. Ayan. Ayan. So, missing file. Continue lang natin. Okay. So, continue. So, ang topic po natin ngayon is exterior. So, last meeting po tinakal natin is V-ray sun ang ginamit, tsaka V-ray camera. Ngayon po gagamitin natin ay HDRI which is uh, another option po sa pag-create ng environment natin sa 3DS Max. So, yan po yon Ano ba ang role ng HDRI? And bakit HDRI? HDRI uh, short for uh, high dynamic resolution image. So, bakit HDR ay ang kailangan gamitin? Para po, pag in-adjust nyo yung gamma, hindi po nasusunog or hindi nagwa out yung inyong uh, background or yung material or something. Basta po, uh, pag in-adjust nyo kasi yung, yung intensity ng HDRI, hindi po siya katulad ng normal na JPEG na pag binarn mo yung pixel, nawawala na yung uh, ano niya, color information. Kasi po, ang HDRI ay napakaraming color information niya. So, ito po yon So, pwede kayo mag-download ng free HDRI sa beastpeople.com. Ayan po, may free naman siya po dyan dito. Ayan po. Download Mirror 1, Mirror 2. So, yan po yung laman ng mga HDRI natin. Anin po yata yun, or siyam. So, yon Yung ibang item, ah uh, mga ano po yan, mga commercialized. So, may bayad, ibig sabihin. So, ayan po. Click nyo lang po yung uh, download mirror 1 or type nyo lang po free HDRI. Ayan. So, ayan po. Merong HDRI Haven. Meron din sa HDRI Hub. So, marami po dong item ng HDRI na pwede nyo gamitin. Ayan po. So, search nyo lang. Ayan, download. Ayan. So, open na natin. Kaya. So, paano ba ginagamit yung HDRI? So, ito yung ating scene. And itong BRay plane para po 'yan. Okay, off muna natin BRay plane. Didelete delete ko muna siya. BRay plane po kasi 'yan, ah, ginagamit na pang-ground ground uh ground object na infinite po siya kahit uh, maliit lang yung ano niya, yung size. Pero infinite po 'yan. Ito yung BRay plane. So, lagay natin dito. Pero be sure po na hindi siya ka-level ang road kasi matataklaban yung road ninyo. So, imove nyo lang po ng bandang sa baba. Ayan. So, ayan po. Done. Siyempre, yung material niya, kahit kulay lang po, baguhin natin mga light gray. Tapos, ito pong uh, b-ray light, tatanggalin ko na po muna. So, wala na po siyang v ray light. And ito pong environment natin, babalik natin sa no map. So right click, clear natin. Ayan. Ayan. So pwede nyo pong i-combine yung HDRI na tinatawag tsaka saka Pero po, uh, ang gagawin nyo, pag nag kayo, so ito po yung V-Ray natin, yung V-Ray pag nilagay nyo dito, pag nyo tatanggapin po itong, would you like to automatically add v environment map kasi po i override niyo yan kung ano yung meron kayo sa number 8 sa environment niyo environment slot pag nag-yes kayo diyan ito po yung pupuntahin dito yon so useless na po yung inyong HDRI clear natin ayan yun na number 1 so pwede niyo i-combine para ma-boost yung uh, shadow doon sa inyong scene yun nga lang po, hahanapin nyo lokasyon noong part ng may araw do sa HDRI para po pagkapareha sila ng direction. So, ganun yung sistema. So, why HDRI uli? Yun kasi, yung color information niya na magagamit mo do sa, ano, sa, inyong, sa, sa scene natin. So, back hindi JPEG kasi may jumapush siya ang dating ng JPEG kapag in-adjust po ang intensity. So, ganun po yung case. And ang role po ng HDR halimbawa po ang ang mode ng ano nyo ay bandang hapon o bandang sabi natin uh, lulubog yung araw. So, ang HDR nyo gagamitin ay yung HD, uh, lulupog ang araw sunset. So, ang tendency po nun, yung mode nya ay ibubuga nya dito sa inyong scene. Baba, kung kulay orange yung na-download mong background, na HDRI, magiging medyo kulay orange yung dating nitong sin natin. So ganun yung ganun lang po yung case noon. Ayan. So paano natin ilalagay? So keep or uh, ano tayo? Nagalik ko po muna to para makita niya kung paano i-adjust. Ayan, done. Okay, so lalagay po natin ay light. Punta tayo sa ilaw. So, 1, 2, 3, third item, B-ray, then B-ray light. Click po natin sa scene anywhere lo, any location po, walang problema doon. Click natin. So, click and drag para yan. So, by default po ang biray light natin na mauna ay rectangular. Putahin nyo lang po sa general, nandoon po 'yon. Plane, dome, sphere, mesh, this. So, kunin po natin yung dome stand for dome light. Yan na po 'yung ating uh, biray light. Then putahin nyo po 'yung modifier habang naka-highlight po 'yung biray dome light natin. So, punta kayo modifier. Then, sa under po ng general, may makita kayo dyan yung nomap. So, pag-click nyo po yung nomap, click. Pupunta po yan sa material browser natin. Then, puntahan nyo po yung HDRI. Click. Kali. Then, okay natin. Pag in-okay nyo po yan, pupunta kayo sa uh, directory ng inyong... Uh, sa computer niyo So, hanapin yung HDRI. So... Ito na po yung na-download yung HDRI. Library, HDRI. Ito na po yun. Nakita nyo sa screen. Ayan. Ayan. So, iba-iba po yung na-download. So, madilim. Narito. So, pwede yung adjust dito sa ating exposure. Ayan. So, hanap tayo yung medyo maganda. Kaya lang, medyo pangit lahat yata. Ano? Kasi dark. So, gawin po natin ganito muna. Para ma-view natin ang maganda. Customize. Punta kayo yung customize menu. Then, Preferences. Then, gamma into, i-activate po natin yan. Ayan, naka-activate naman sa ngayon. So, okay siya. Then, oops, oh, sorry, Did, uh, HDRI. Ayan, hanap tayo ng ating HDRI. Ayan, uh, maulap ano. So, okay lang po yan. Gawin natin 2.2. Ayun, Kita na po yung ating HDRI. So, hanap lang po kayo na medyo applicable or maganda para sa inyo. Ito, bluish. So, pwede siguro yan. Ito, maulap. So, doon tayo sa maulap. Tapos, open ninyo. Ayan. So, ando na po yun. Ngayon, para ma-adjust nyo, ma-control nyo pa ito ng maganda, i-press nyo po yung letter M para sa material. Tapos, tapalikan nyo po yung HDR ninyo dito. Ayan. So, naglagay po tayo kasi dito sa V-Ray Light. Ganyan natin doon. Then, ilagay natin ang texture na uh, HDRI. Then, ito pong HDRI nito, i-click and drag natin sa ating material editor. Tapos, instant po ninyo. Ibig po sabihin niyan, makokontrol niyo yung HDRI na narito sa inyong V-Ray Light. At yan. So, ito po yun. Yung pwede nyo ikutin vertical, horizontal, pwede nyo taasan yung intensity dito. So, pwede nyo balik-balikan. Pa. Kasi, kasi pag narito po sa slot ng texture natin, hindi nyo ma-adjust yan. Second, o third na pala, punta po nyo yung environment natin, number 8, sa keyboard. Tap, ito po, i-drag nyo po yung HDRI papunta rito. Ayan, then instant po ulit. So, ayan na po siya. Para po yung HDRI na yon ay magiging environment background. So yung ginawa po natin ay para lang sa v na ibig sabihin ko ano yung mode ng HDRI mo, ibubuga niya sa buong scene natin. Kaya lang, kung hindi nyo po babaguhin yung background din niyo useless po na gamitin yung HDRI doon. Makikita nyo lang sa render ng object, pero sa background, kulay black. So, yun po yung ginawa natin, bakit natin na i natin itong HDRI na ito papunta dito sa environment para po maging background. So, yun ang number 3. Number 4, mag-camera mode tayo. Camera, ayan. So, hindi natin nakikita yung environment natin sa ating scene. So, ang gagawin po ninyo, habang nakaperspective or camera view kayo, Alt-B sa keyboard. Pindot po na yung Alt-B na pupunta po yung sa viewport configuration. So, ito na yan. Use environment background. Then, apply to current view or active view. Then, okay. Ayan na po yung ating uh, HDRI. Ang HDRI po natin ay naka-spherical yung dating niya. Ibig pong sabihin, lahat ng uh, angle ay makikita sa reflection. Ayan po, may tumatawag. matawag. One minute lang po ulit. Saglit lang. Okay, pasensya na po. May pumasok lang. Ayan, so nakita na po natin yung HDRI sa ating scene. Ayan. So nakita natin, ay sir, pangit yung angle sa background. Yung po purpose, bakit nasa material editor natin yung HDRI. Pwede nyo pong i-rotate dito. Ayan. Move pa natin dito ng konti. Ayan. So gusto natin makita yung horizon vertical rotation. Ayun. So, adjust siya lang po ng konti kasi medyo spherical po ang dating niya. Kaya, paikot yung ano natin. Ayan. Ayun. Ayan. So, yan po yung ating uh, purpose. Bakit ilagay natin sa ating material editor slot para po ma-rotate -ma natin, ma-adjust natin yung verticality niya. O, oh, ganun po yun. And, humanap tayo ng mga angle ng ating sky. Ayan, ito. Medyo may background na konti. Yan ilagay natin. So, yan. Ang tanong, sir, bakit mapusyaw, uh, blurred yung ating environment? So, naka po kasi yung ating 3ds Max na naka-ano lang, average level yung ating uh, ano sa 3ds Max, yung resolution niya. So, pwede pong i-adjust yan. So, pag i-adjust po, punta lang po kayong viewport, then viewport configuration. Ito na po yon. Nakita nyo po yung size, texture, size, maximum. Dahil po, bahala na kung ano yung kaya ng computer nyo. So, nilagay ko po dyan ay 10,000. 1, 2, 3. Ayan. Texture map. Ito po rin yun yung scenario na kapag halimbawa gumawa kayo ng Google Map, para sa site development plan or sa city planning niyo, para po mas makita nyo ng malinaw yung texture na ginamit nyo dun sa 3ds max ninyo sa scene dito po ina-adjust ayan o, oh, 10,000 10,000, 10,000, 10 apply natin, then okay. ayun, nakita nyo po medyo nag-clear out na yung ating background sa ating sa ating uh, 3ds max ayan so, nakita, luminaw na konti So, pwede nating i-adjust ulit. Kahit yung vertical niya. O, paikot lang kasi kasi dito kasi spherical siya eh. So, hanapan niya lang magandang angle. Ayan siya. Ayan. So, siguro dito. Ground projection. Check natin to kung ano pa possible sa kanya. Anyway, wala siya. Processing, wala. Crop. Uh, wheat. Okay, doon lang ginamit natin dito sa ano. Uh, vertical horizontal rotation. Flip. Pangit. Flip din. Pangit din. Um, okay, so enough na siguro yan. Hindi naman masyadong pansin dito. Ayan. Eh, pwede man niyo lagyan ng uh, trees dito sa background. pillar ng mga trees. So, yan po yung initial. So, nilagay po natin ay V-Ray Light. Ginawa nating dome. Then, under ng modifier, sa, mo, sa texture niya, nilagyan natin V-Ray HDRI. Nung na ng V-Ray HDRI, uh, nag-browse tayo para dun sa item niya dito. Ayan, naghanap tayo. So, tapos, nilagay natin sa Material Editor para mas makontrol natin. Click and drag lang naman siya. So, hanapin natin ulit. Ayan. Ayan click and drag tayo pa para mapunta rito. Instant copy. Para naman makita natin sa environment yung ating HDRI, i-press tayo sa keyboard ng number 8. Tapos, i natin yung HDRI dun sa slot ng environment map. Instantly po ang gagamitin. Tapos, para makita sa background yung HDRI ninyo, so, pakita natin sa camera. Ayan, nag-press kayo ng, I mean, uh, nag-press kayo ng Alt-B sa keyboard. Then, ginamit natin yung use environment background. Then, apply to active view. Then, yun. After nun, para naman mas ma-clear out o mas uh, pino yung dating ng texture natin, ng ano natin, environment, pinutahan natin yung view, viewport configuration, tapos uh, in-adjust po natin yung viewport image and texture display resolution. Ginawa kong 10,000 at least. Ayan. Okay. Uh, apply natin, then okay. So, yan po yung ating nagawa ngayon. Then, punta na po tayo. So, wala po tayong babaguhin sa ginawa natin last meeting. Same camera. Ang binago ko lang po dito sa ating scene, inayos ko lang po yung ating ah uh, I mean ito. Binababa ko lang ng konti. Ayan. Nilagyan ko ng ground na green. Binago ko lang itong ating uh, railing. Dinagdagan ko lang railing dito sa front side. Ayan. Tinanggal ko na po. Ah, hindi ko tinanggal. Ayan. Inactivate ko na yung vertical, ah, uh, yung mga blinds niya. Ayan. Eh, pinagdugtong-dugtong ko na lang po yan. Ayan. Kasi po galing sa internet po yung ating view, yung ating model. So, di po natin alam kung kung anong mga ginawa niya doon, yung mga layer or something. So, ayan po yon. So, in-adjust ko na po. Ayan. Okay. So, ayan po yon. Eh, nakita nyo pati environment, umiikot. Ha, 360 degree po yun. So, ayan po siya. So, camera view. So, wala akong ginamit sa camera view. Uh, I mean, ginawa wala tayong ginawa. Yung pa yung ginamit ko dati. So, kung naka-attend po kayo ng last meeting, makakakonek po kayo ngayon. Okay, so, wala po rin ang babagoy sa settings. Gagamitin ko po ay yung Vray quick setting, Ayan. Exterior. Ah... Uh, IM plus LC para sa pass uh, rendering. Tapos naka medyo low yung ano natin, settings. Ito kasi yung medium, yung high. So naka low muna tayo din sa uh, naghahanap pa tayo ng ng shot. Ayan, tapos render. Check mo po muna natin. Wala rin akong gagalawin sa settings dito sa ating F10. Dito po yung F10 natin. Ayan, wala rin gagalawin. Kasi ang gagamitin ko po ay yung direct quick settings natin which is uh, automatic po yung settings dito is transfer dito sa kabila sa ating render setup. So, vice versa, pwede nyo gamitin itong v Quick Settings, yung render button nya, or ito pong F10 natin. So, kapag nakapili na kayo ng gusto nyo dito ng item, halimbawa, ayan, exterior, tapos IM over LC, pupunta na po dito yan. So, whichever, kung ano yung gamitin nyo sa dalawa, pa, uh, pwede po yon So, render natin. Click. So, ito po yung initial view natin. Kulay black. Kulay black. Bakit nga ba kulay black? Escape natin. Ah, uh, oo nga, no? Bakit, bakit kulay black? Okay, check natin. Check natin yung ating light. Intensity 1. So, ganyan natin 10. Camera ulit. Kulay black. Kung kulay black siya. So, something na uh, natakpan or anyway, check ulit natin. So, camera, check natin dito. Check ulit. So, parang pinangyari sa camera natin. Anyway, check ulit natin. So, camera, ship C para po may tago niya yung camera. Ayan. Minsan po kasi, ang dami ng camera natin, Ayan. So, pinakita natin yung camera sa scene. Check natin yung elevation niya. So, okay naman. Tapos, uh, okay. So, madilim lang po yung nangyari. Ano? Check ulit natin yung material editor natin para sa dito. So, okay naman dito. Baka naka-negative dito yung render multiplier. Tama naman. Check natin yung number 8. Baka, ayan, naka-use map. So, Check natin. Madilim kasi dito. So, ayan. Eh, wala tayong nakikita, no? Pero meron view. Na. RGB. Exposure. So, chine-check lang po natin bakit madilim siya. Okay. So, camera. Ayan, madilim siya. Mm -hmm. uh, ano ulit? HDR ulit tayo. Piri light on, multiplier, texture, dome light. Then, nagka-counter check lang po tayo kasi medyo madilim po yung ating scene sa ngayon. Okay, check natin kay SR kung anong settings niya. Ayan. So may settings po tayo sa scene na siguro na o na natabunan yung ating camera or sa ganong case po. So gawin natin ay delete natin yung camera para mas nyo. Kumbaga. Ayan. Perspective natin. Muna. Ayan. So ito yung perspective natin. Ayan. So ang perspective po uh, pwede nyong gawing camera later on. So ayan siya. Okay. So, check natin. Ayun. Madilim talaga. So, mukhang may natampered ako. Anyway. So, sabi ko yung perspective pwede maging camera. So, habang naka-perspective view siya, press nyo lang yung control C, naging camera view na yan. So, ayan. Naging camera view na siya. Oh. So, ayan siya. Camera view na. So, medyo nawala yung ano natin. May natampered tayong setting. So, ang gagawin ko po pag ganong case sa ah, kung hindi nyo mahanap, pwede nyo pong ilagay sa new scene itong ating object. Ito. Just in, para lang po ma-check kung halimbawa, siguro ito. Okay naman. Ano? Isa pa. Pag hindi, ililipat ko na yung item. So, ayan. Kailangan ilipat natin yung scene kasi nga nag, ano, black siya. Or sabi natin, ano, baka may natamper yung scene natin sa F10. So, check ulit natin dito v uh, global switches, so okay naman sa light. Ito po yung mga troubleshooting na ating ano. So, light and shadow, okay naman. So, yun. Merong item na uh, nag-block. Okay, so transfer natin sa kabilang scene. So, naman natin ililipat sa ngayon? So, di ko muna siya save siya or save us para sigurado. So, gawin natin uh, house final to. Ayan, okay. save. So, balikan ko yung aking final one. Open recent, final one. So, ito po yung mangyari dapat. So, ito na rin yung gagamitin ko. Para doon lang naman sa ilaw tayo nagkatalo kanina. So, pero kung ganun po ang case, ha, ilipat nyo lang or i-counter check nyo lang yung mga object baka naka, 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 nakaharang doon sa camera ninyo. So, ganun lang po yung case. Or, i-import nyo lang po sa new scene ganun po yung case. So, ito naman ay balik natin yung ating con configuration sa viewport para, ayan, okay naman siya. Tapos, yung M natin, yung 8 natin, so, ayan, dugtong-dugtong naman siya. Plus, yung ating ilaw ng b light, top view, zoom all, ito po yung doom light natin. Ayan, same procedure. Ito yung SDRI, inilagay natin sa material. Then, back, to, back sa ating uh, environment. So, uh, ko na lang po yung HDRI ko. Ayan. Same na lang yung procedure. Kaya lang na nagwala talaga kanina yun. Siguro natakpan lang or something. Ayan. Minsan kailangan nyo pong restart mga ganong case. So, masyadong mablu ano. okay yan. Ito, mablu. Ayan. So, open. Tapos, camera natin. Then, Ayan. Tapos render. So ayan po yung uh, scenario na kulay blue yung ano object. I I mean yung scene natin. So kulay blue yung ating uh, scene. Kasi blue yung ating HDRI. Ayan. So hayaan muna natin mag-render. So ayan na po yung itsura ng ating na-render, yung ating scene gamit ang HDRI. So, intayin nyo lang po ng ating matapos. Ayan. So, habang nagre-render, uh, welcome po sa ating uh, 3DS Max uh, exterior rendering. Ayan. So, welcome po sa ating mga viewer na narito ngayon. Ayan. Ayan ulit. Okay lang daw ang volume. <laughs> ngayon ko lang nabasa. Ayan. So, patapos na po yung ating render. So, dapat hapon na yung ating scene. At kung mapapansin nyo yung part ng maliwanag and part ng ating environment sa ating scene, halos parehas. Kita nyo maliwanag yung left side. Kasi nado po yung part ng ilaw doon sa part na yon. So, pwede kayo maglagay ng b Sun para katulad po yung texture dito. Ito, yung, itong shadow. Kung gusto nyo may adjust yung shadow dito. Either uh, dagdagan natin yung contrast or dagdagan ng ilaw, pero huwag niyo pong isasama environment ng birisan. So mamaya, gamitin natin yung b -reason. Kasamang HDRI. So habang tinatapos niya yung ating scene, ayan. So intay lang po natin matapos. And, okay. So, yan po yung ano ng epekto ng HDRI, kaya po medyo bluish. Kasi nga po dun sa sa environment na niya, yung illumination niya. Pero kung gagamitin mo ay v ray sun, dapat hapon, medyo ano po yan, uh, mag-yellowish. So, kailangan mo i-adjust yung ano niya, white balance niya para hindi siya mag-yellowish. So, yun yung scenario. Okay. So, ipapinal render po natin. So, ang kulang na lang po natin ay una, mga ilaw, spotlight sa loob ng bahay, tsaka, I mean sa labas ng bahay, then spot, ilaw naman sa loob. Kaya lang may kortina siya, kaya hindi makikita yung ilaw sa loob. So, tatanggal lang po natin yung kortina sa ngayon, itong dito, sa right side, tsaka sa left side, tatanggal lang natin yung kortina. So, yan po yung initial view natin. Ayan po yung initial render. Ayan po yung initial. Uh, gamit ang exposure control in-adjust po natin. Ayan. Contrast. Kaya po siya. So, blue yung ating uh, curtain. Kaya dito blue yung nakita natin sa uh, dito, sa right side. And dito, pinura ng materials. So, okay. I-minimize natin. Ayan. So, tanggalin natin po yung ating uh, cortina para makita natin yung, uh, yung loob. So, Lagyan ko lang po ng materials ito. Ayan. Oh, sorry. So, ayan. So, done. Kabila. Okay. So, yung material naman dito sa ating ito, yung object. So, ayun. Tap yun natin. Click, right click, then hide natin. Hide selection. So, dito rin. Click. Click natin. Or, right click nyo, then select similar. Para isahang selection. Yun lang magkakasama yung layer. Okay, so click na lang natin yung object. Right click ulit, then hide selection. Ayan, isa pa. Dito rin, highlight, right click, hide selection. Pero yung ginagawa ko, temporary po yan. Ha? Mas maganda po kung inilayer nyo dito. Lagay nyo, maglagay kayo ng cartoon layer. Para mas mabilis yung ibalik, tsaka mas maganda yung workflow. So, yun po yun. Ayan. So, wala na dito yung ating. Uh, tanggalin na natin yung blind dito sa lugar na to. So, front. Or left. Lapin natin yung blinds. Ito yung blind natin. Tap yun. Tanggalin natin yung blind. Ito yun. One. Ito. Dalawa. So, sabi natin. Mas maganda pag may layer. So, create tayo ng new layer. Tapos sabi natin blinds horizontal blind or whatever kung anong gusto mong maging term doon. Ayan po. Blind. Wala na yung ating blinds doon sa part na yun. Camera ulit. Ayan. Wala na. Wala na dito. So, pasukin po natin yung loob. Lagyan natin ng uh, ilaw. So, dito tayo. Tsaka dito. Top view. Zoom all. Ayan. So, dito tayo sa may dito. So, either po, pwede kayong gumamit ng V-ray light or photometric. Whichever po kung ano yung mas gusto nyo. Kaya lang, uh, kailangan lang man natin illumination sa loob. So, okay na po yung V-ray light. Ito. Click and drag. Gito. Kaya lang po naka... Ayan. Delete rin natin. So, click and drag natin muna sa labas. Ayan. So, hindi nakikita, no? Ah! Kasi po, yung current layer natin ay naka-off yung blind. So, delete natin ulit. So, kuha tayo isang layer na hindi naka-off. Ayan. Or click tayo ng layer para dun sa ating lights. Well so, done. Then, okay. Then, V-ray light. natin dito. Ayan po. Uh, w. Medyo dito natin ilagay. And, check natin kung makikita yung kisa may. Otherwise, gagawa tayo ng paraan sa part na yun. So, medyo hindi kita. Ayan. Malito na yung kisa may. So, pwede po kayo maglagay kasi ng V-ray light na makikita sa scene. So, pwede po ito. Or, create po kayo ng... Uh, gamit na lang natin sa illumination. Gawa na lang tayo ng para sa fluorescent lamp. So, front side or left side or right side. Ayan. Para makita natin itong ating ilaw. So, syempre, lagay natin dito sa bandang taas. Tapos, multiplier. Initial po niyang size ay 30 ang multiplier. Tapos, kung gusto niyo makita sa scene, meron po dito option na uh, invisible kung ayaw nyo invisible, kung hindi makikita, kung di man siya check makikita sa scene itong be light. So, copy, instant na lang. Camera ulit. i -re render natin itong side na to kung anong naging itsura niya. So, pakita natin yung B-Ray frame wrapper natin, yung last item. Ayan. So, gagay po natin ay i-re-region na lang para makita dun sa item, sa part na yan. Then, render. Ouch. Sorry. Nangyari doon na. No? Okay. Okay lang. Arrange na lang natin dito. Nawala dito. Ayun. Nakita na. Ayan. So, tingnan, po na, ha, tingnan lang po natin kung ano yung itsura ng... So, ang glass po natin ay mabluish masyado. Eh, okay, hindi makita sa loob. Okay. Check natin ang glass setting natin muna. So, glass tingnan natin kung anong klase ng model dito yung glass natin. So, makapal, okay lang. And, check po natin yung material niya. Letter M. So, kung hindi nyo na po makita dito kung ano yung material ng glass niyo kuha po kayo empty slot. Kunin yung eyedropper. Then, click doon sa object. Ayan na yung material. So, may tumatawag. Ang lakas pa naman. Ayan. Sorry po. So, ayan yung material natin. Naka-standard material yung glass natin. So, gagawin tayo ng another material dito. Camera. Right click and isolate. Actually, pwede nyo pong gamitin ito. I mean, baguhin nyo lang natin. B-ray material. Ayan. Then, bahala na kayo sa kulay. Sabi natin medyo blue yung dating nya. Reflect. Gawin natin uh, white or me yan white at least 232 wag niyo pong ihas agad para meron kai adjustment personal reflection then refract kay nating puti or ganun din 232 or something then IOR naka 1.6 so pwede na rin or 1.5 and tapos render natin Kaya nakita na po natin yung doob. eh yung nakikita nyo pong reflection dito ay reflection ng B-ray light. Sa kabila. Sa left panel po yon Nakikita yon Kasi narito yung B-ray light natin sa area. Ayun po yung nakikita. So pag hindi uh, ayun po nakikita itong part na yan, mag-screen pa yung, <muchas> yung B-ray light. Let me show you something. kanya po yung araw ng mirror light. Ibig po sabihin yan, naka, ang ilaw niya pababa. Pwede din pong i-double, pataas. So, check natin. Ayan po, double-sided. So, or, yung iba po, gaya lo, iniro or mini-mirror. Tapos, inilagay pataas naman. Ayan po. Ayan. So, ito isang gusto natin makita sa ilaw, yung kita niya. Para po naman hindi makita sa camera, sa kabilang reflection, meron po tayong invisible dito. So, pwede natin tanggalin. Sabi ro ulit. Ayan. Then, render ulit natin. So, ayan po. Nawala na sa reflection natin yung ilaw. Ah, narito po sa kabila. Oh. So, hindi nga pala invisible kasi reflection po yung uh, pinag-uusapan natin dito. Escape po natin. Ha? Ito, na pa, ito pa yung isang setting. So, hindi dito kasi reflection nakita natin dito sa Right side. So, balik tayo sa V-Ray light. Balik natin invisible. Click natin yung object. Right click. Yung V-Ray light. Then properties. Meron po dyan dito. renderable Invisible to camera. Or? Ah, wala sa reflection. Check natin sa reflection dito. Ayan. Affect reflection. Ayan. ino po natin dito sa modifier. Ulit. Render. Ito po yung tinataka natin. Ayan. Nawala na dito sa... ayan. Nawala na lang konti. So, kulang pa tayong ilaw sa loob. So, dito ay medyo okay na. And parang walang piece of meat. Pero possible na Okay na yan. Ito naman yung v-ray light natin. Nakiisa na dito sa kabilang side. And wala yatang texture itong part natin. So, check, check natin. Escape ulit. Okay. Ganun lang po. Kailangang medyo maano tayo sa settings natin. Kasi to tayo yung unang-unang makakapag-ano ng settings natin. Or yung settings, swertihan po yung ganong case. So, yung baba, itong ginagawa kong settings na yun, pwede ko pong i-share sa inyo yung setting. Kasi pwede kong i-save dito. Eh, may save may may save po diyan. Ah, mamaya na lang. So, babaguhin ko lang po yung texture ng material. So, ito tsaka dito. Kayan. So, pangalanan ko na siya. Uh, meron na pala. No? So, ayan siya. Then, ito yung nakikita nyo dito, yung, yung B ray light to, nasa part dito. Kaya, nakikita dun sa sa render. So, tago na lang natin. Invisible. Dito po yon Render uli natin. So, ito po yung mawawala. Ito, nawala na dito sa part na to. So, yun po yun. Ayan, nawala na yung ating v uh, ray light doon. Eh, tumagos na rin. Pinatangkasin natin yung material. Dito sa kabila, hindi pa. So, ayan. Nakita na po yung ating uh, b ray light. Sa baba, meron na rin ilaw. So, kabilang side naman tayo. So, ayan. Meron na. Okay. Tapos, top view. Zoom all. Top view for letter T Ang top view natin. Ship and drag natin to. Highlight and ship and drag dito sa kabilang side naman. Copy or instant. Kung ano yung gusto niyo sa part na yon. And, i-mirror natin to. Ito to. Romero natin. No copy, no clone. Tapos si invisible din. Then, pababa. Para kisami lang po yung iniilawa natin. Apex reflection, wala. So, tama na yun. Eh, kabilang side, ganun din. Ship and rug, Mirror. No copy, no clone. Ayan. So, okay na po yon Then, camera ulit para makita natin yung mga object dito sa kabilang side. Ayan. Baguhin natin po yung texture ng material dito. Letter P for perspective para ma-zoom in, zoom out natin. Ito yung babaguhin natin yung texture. Check po natin yung material nito. Ayan. Yan po yung babaguhin natin. So, okay. Kunin natin. Then, detach. Ayan. Pwede rin po ano. Kasi ito kabila, meron ng material. Yung, eto. Meron ng mga material dito yung ating glass. So, kukunin na lang po natin to. Ito po yung material ng glass kanina. So, pwede lang baguhin. Gusto kong mangyari, ito ay parehas ang setting. So, ito. Ito po yung ating glass na accepted. Ito yung kulay. So, right-click yung kulay. Hindi ko kasi pwedeng i-move yung papunta ron. Although makaka-copy po yan, papunta rin sa kabilang side. Pero hindi po automatic mag-a-adapt yan sa ating scene. So, kailangan yung baguhin tong original na material. So, katulad po nito yung kulay, copy, ilalagay ko naman dito. Right click, paste. Done. Yung pong settings dito ay one, one personal 1, so, one, one, personal 1 Presnel 1.6. So, 1, glossiness 1, Presnel 1.6. So, kinukopia ko lang po. Then, yung refraction 1, 1.5. Dito ay one, then 1, then 1.5. So, ganun napi ko lang kasi dito ay walang IOR tsaka bila ay wala din Ayan. ah maliktaan no mali na pindot ko sorry naman doon balik one, 1 tsaka 1.5 ang refract so dito ay one, 1 tsaka 1.5 Done. so ayon And mapapansin nyo, bakit sa kabila ganun yung itsura? Ito yon. Bakit yung ginagawa natin hindi kaparehas? Ito naman yon. Ayan, halos hindi makita. Yung pong isa kasi mayroong background, naka-active. Yung background po ng material ay ito, yung checkered. Ayan, so okay na siya, kaya lang medyo magkaiba ng konti. Ano? Ayan. So mayroong settings na hindi sila magkatulad. So 1.0, 1.5, walang Fresnel. 1.5, eto, tanggalin. Ayan, halos paresa sila. Ayan, ganun po nag-check kami ng material. So, okay na yan. Okay na natin. At is, uh, okay na yung material din. Then, render natin. Wala pa tayong ilaw sa labas. So, lalagyan na po natin ngayon. Perspective, zoom all, top pala. Ayan, lagyan po natin dito ng sa ledge, lagyan natin ng ano. Or sa overhang niya. V-ray light photome puta po kayong ilaw, then photometric, free light, kunin natin, or target light na lang. Click natin target light. Click natin sa scene. Ayan. Or, mas maganda siguro, mag uh, front, side, front side tayo. So, ito po, lalagyan natin ilaw itong part na to. Ito. So, target light, click. Tapos sa baba. Ayan. Tapos, modify natin to yung ginagawa natin before, punta po kayo ng uh, distribution. Ito po yon Light distribution, nagkuhin natin photometric. Under po ng distribution, choose photometric file. Pupunta yun sa ating photometric uh, directory. So, hanapin nyo po kung saan nyo dinownload yung photometric ninyo. So, check natin sin asset photometric. Ayan. Nga lang, wala siyang laman. Kasi po, uh, wala pa naman tayo ilalagay doon. So, nasa drive D yata yung IES natin. Library. Eto, meron tayo IES. Web light. Number 2, ayun po yun. Ayan, ito na yun. Then, check natin po yung locks at natin. So, 1 meter po nakita niyo yung radius. Ayan. So, para umabot dito sa flooring, Adjust natin. 3 meter. Ayan na po. Okay na. Check natin yung uh, LM nya. So, gawin natin yung mga insan, natin yung sa nakameter tayo. Gawin natin mga 1,000. Ayan. Pag nakamillimeter kayo, uh, laki nito. Mga 10,000 siguro. So, aware po doon sa settings. Ayan. Then, camera. Hindi natin alam kasi nilagay natin sa uh, elevation. Hindi natin alam kung tama sya. So, pupunta natin top view. So, ayun, ang layo nga. Oh. Hanapin natin yung ito, yung may bilog. Ito. Ayan. Camera. So, ito na yung isa. Oh. So, lalagyan pa natin sa ilalim ng balcony. Sa wall lamp, pwede rin lagyan. Kaya lang hindi natin alam kung wall lamp na ito. Ayan, lalagyan natin to Ayan. So, bago yon check muna natin yung settings. Render. So, gano'n lang po. Huwag kayong uh, maiinip. Kasi, pag po kayo nainip, sasabihin, ang tagal naman mag-settings, parang nakakainip. Ayun. Mahirap. Ayun, ah, Yun. Ang mainip po talo. Huwag <laughs> po kayo mainip. Patience lang po ang kailangan. Pag na-meet nyo na or nagawa nyo na yung isang item, yung pong mga susunod nyan, medyo mabilis na po or madali nang uh, gawin. Kasi sa, sa baguhan po, yun po talaga ang kailangan settings. Mag-setting sa'yo nung it itatama yung settings, ayusin ayos yung settings. So, yun po yung kailangan ninyo. So, sa una talaga, ma matagal mag-setup po talaga yan. So, ayan po, medyo pangit yung glass natin dito sa balcony. And, track natin dito. Nagbago yata yung glass natin, no? Dito ay okay naman. Kaya lang na uh, nawala yung reflection. So, kailangan bago yung reflection doon dito medyo okay dito. And yung ilaw medyo hindi nakita. So kailangan makita natin 'to? Okay. Escape. So itong ilaw muna unahin natin. So left side ulit tayo. Okay. So saan ba dapat ito ilalagay? Ayun. Hindi naman po necessary narito yung ilaw. Medyo po i-tweak niyo na lang. Medyo ilapit niyo na konti sa wall para makita niyo yung yung dating ng, na, dating ng ilaw doon sa wall. So, lapit lang ko sa wall. Ayan. Or, yung spot, medyo iayos yung papunta doon sa wall. So, pwede po yung ganun. So, depende po kung gusto niyong palabasin yung bugo ng ilaw doon sa part na yun. Ayan. Eh, yung material natin ng glass ay nagbago. Hindi ko alam kung ang napindot ko. Ah, yun. Fresh nail. Na-i-off natin. Tapos, lagyan natin yung ating uh, right side muna natin. Ayan. Hindi ko kasi makita yung item Ayan. Dito yung ilaw. Sa may lubog pala siya. O, ayan. Nakikita nyo. Lubog. Left side tayo. Ito po. Nakasolid pala yung ano. Yung slab natin. So, baba natin ito ng na kukli. Tapos, kopyahin na rin natin sa ating uh, front side yan. Para sa balcony. So, balcony check natin ang uh, right side. Ayan. Ayan. Dito tayo. Shift drag natin. Kaya lang wala namang tayo spotlight sa ilaw. Ah, sana, ano? Ito na lang po. Gawin natin sa ating... Hindi ko po ikakopy ha. Kasi pang ano to. Pang... Yung unang ginawa natin, pang spotlight. Gagawin natin naman pang wall. So, ayan po yun. Ayan. Left side ulit tayo para makita sa elevation oh, sorry, front side rather. Ayan. So, hanapin natin. Ito yun. So, move natin itong ilaw sa baba. No? Yun. Lagay doon. Tapos, okay, meron po dito nga uh, scenario na masyadong malapit yung ilaw dun sa wall. So, masusunog po yung dating doon. So, pwede nyo pong gawin, ilayo ng konti or babaan ng konti yung dito Ayan po, yung isa pa, kailangan po nakabiray siya. Do. No? So, babaan nyo ng konti yung intensity. Ayan, naka 100 1,000 yun. So, mga 500 na siguro or 200 muna. Done. Tapos, sa uh, uh, right side natin or left side. Pero bago yon, i-copy ko muna to. Shift drag natin pataas. Copy or instant. Kunin natin yung target. Ayan dito natin ilalagay. Ayan, may bugay siya sa kisami. Tapos, i-group na natin para isang move na lang sila. Group. Uh, wall light. Top Kung tama yung lokasyon niya, tama naman. Ito po yun. So, hindi makita dito. No? Alt-B natin uli. Tanggalin muna natin to. Ayan. So, ito yung ginagawa natin ilaw ngayon. Oh, sorry. Ito yung ginroof natin. Para isang move lang. Tapos, ito, lalagay din natin. So, gawin natin. Okay. Copy na lang natin. Shift na guli. Ayan. Instant ko na para isang mong, isang changes na lang yung gagawin natin. Ayan. Camera uli. So, ayan po yung ilaw natin. Ayan. Nakita nyo sa, sa scene. So, sa taas na lang lalagyan. So, shift drag natin para naman dito. Ayan, instant ule. Front side para iayos. So done. Camera ule. So dan dito sa left elevation niya wala pang ilaw. So tingnan natin ang itsura muna ng ating ginawa. Render. Ayan, yung balcony po ay well, oh, maglagay po natin ng material muna yung balcony ito. Ayan, so material, kunin natin itong ayan. And render. friendly. Ayan. So, ayan na po yung ating nakikitang uh, nire-render. Ayan. So, habang nagre-render, uh, comment lang po kayo kung may question kayo para masagot po natin. Watching. Wait. Ayan. So, yung pong mga wala pang 3DS Max, uh, nandiyan na po yata ang link ng 3DS Max kung paano ma-download Eh yung B-Ray po ay commercial din siya. Pwede kayo mag magdownload sa Chaos Group. I-type nyo lang po Chaos Group. So, habang nagre-render, pakita po natin yung website ng Chaos Group. So, type ko lang po, Chaos Group. Yan. Or type nyo, V-Ray Download. So, yan po yung ating render engine na ginagamit ngayon. V-Ray. So, soon po, magkakaroon din po tayo ng another session para po naman sa corona, sa architecture. Maganda rin gamitin po yung corona. So, ito po yung uh, website nila, Chaos Group. Mag-sign in po kayo. Mag-sign uh, up. Then sign in. Then download. Nadia po yung V-Ray. Hanap lang po kayo ng version ng V-Ray ang uh, credits 3DS Max na ginagamit Ayan, kailangan po mag-sign in. So, ganun lang po. Yung nga lang po, ah uh, ano ba yung epekto ng... Commercial po kasi siya, eh, may bayad po. Pero pwede nyo pong gamitin. And may limit yata yung pong full resolution yata. Parang hindi yata kaya pwede mag... Uh, render ng napakalaking full, uh, high resolution. Pero acceptable naman po yung render niya. I mean uh, nasa 3000. Uh, anyway, okay naman po yung render niya. lang po merong makikita kayong ano, uh, watermark ng V-Ray sa left side or sa right side. Pero pwede niya po namang in inegle neglect, i-photoshop. So habang wala pa kayong uh, tinatawag na commercial uh, commercial version. So, ayan po yung ginamit natin ngayon. So, medyo po acceptable na yung nangyari. ah uh, yung lang pong sa wall ay nawala yung ilaw. Ayan, siguro kailangan i-adjust. Ito na po yung case na ang model ninyo ay from millimeter. Galing po kasing net yung model. Millimeter siya. So, nagkakaroon po ng uh, variation. Nagkakaroon ng epekto. Oh, anyway, madali na pong lusutan or uh, gawa ng paraan yung nawawalang ilaw sa wall. Taasan nyo lang po ang intensity sa part na yun. Ayan po. So, gagawin po natin ay medyo okay na po. And wala po lang tayong ginawang trees kasi po matagal pong i-render ang trees. Lalo kung ang lalo po na ang laptop natin ay medyo mababa ang capacity. So, ayun. So, pwede maglalagay tayo ng trees ngayon. Tatapos sila po natin para makita na yung epekto dito. Sa left side sayan. So, so para medyo okay naman yung medyo acceptable na yung render natin. Tapos maglalagay ta ng ilaw sa poste siguro. Ayan. Ayan, tinatapos ko na po yung left side para medyo makita po natin itsura niya. Ayan, natapos na po yung render. Kaya na po yung itsura niya. So far, medyo okay na rin po. <laughs> Sabay ka na, no? Ayan. Huwag niyo pong uh, ugali na, no? Okay na yan. Huwag, uh, tanggalin po natin yung attitude na yan. Okay na yan. Pwede na yan. Do, uh, mas maganda po, ano? Gawin yung talagang best. Kung kailangan may improve pa, improve natin. Kung kakayanin pa i-improve. So, ganun po yung case. Huwag yung pamamahalagi tayo na okay na yan. mahirap po pag ganun. Ayan. So, lagyan ko lang po ng ob ang material itong ating door dito. So, kukunin ko yung material ng ating door sa kabila. O dito, I mean dito. Ayan. Lagyan ko lang po ito ng UBW. Ayan. Done. Box type. Done. Tapos, ito, pailawin ulit natin to itong ilaw dito. So, hinalight ko yung wall lamp, group, open, click ulit yung ilaw, then check natin dito, on, diri shadow, tama, tama siya, then balik po natin yung 1000 dito. Ayan. So, done, and check natin sa camera uli pero i, i na lang po natin, ah. Uh, region render. Ayan. So, ang region render po na tinatawag ito. Ito yon. Dito lang tayo mag, ano, magre-render. Ayan. makikita natin yung effect ng ilaw. Ayan, no? na doon sa kisa So, medyo okay na yan. Ayan, no. Yung lang, hindi nakita sa wall. Mas maganda yata makita sa wall. So, pag ganun po yung case, i-aayos po natin yung kanyang uh, ang Uh, projection. Sorry. <laughs> Nabubulol ako. Left side. Yung pong uh, side pala. Yung projection niya po, ayan. So, medyo lay, layo natin ng konti. Ayan. Layo ng konti. Highlight na lahat. Ah. Layo ng konti. Tapos yung ito. So, ganyan po mag-tweet ng ilaw. Ah, sorry. Naka-group pa yata iba. Ayan, naka-group nga. So, click on group na natin para or open recurs recursively natin. Yung pong open recursively ay naka-group siya pero i-open niya lahat ng uh, ano niya, naka-group na object. Ayan. Inaayos lang po natin yung kanyang uh, target. Katulad po nito. Layo natin ang konti. Tapos yung target. Ito. Ops, oh, sorry. Ayan. Okay. So, kung di kaya ng lahatan, isa-isa. Ayan. Done. Ayan sa kabila or sa baba. Ah, nag-move pa dito. Ano? Sorry naman doon. Group? Ah, hindi pala siya napasama sa selection kanina. Ayan. So, inilalayo lang natin doon sa ating ano, ang roof na nga natin. Ilalayo natin sa wall para yung projection ng ilaw dito makikita sa wall natin. So, okay. Medyo okay na siguro to. Kayo pa. Pasensya na po. Huwag nating sabihin medyo okay. Be sure na laging okay. Gano'n lang po yun. Ayan. Sir, oh, nagsesermon pa. <laughs> Yan po yung ating role as a 3D visualizer. Pag po gano'n yung attitude natin, okay na yan. Ah, talo po tayo. <laughs> ayan. So, ayan. Nag-sermon pa si sir eh. Hindi na lang mag-render, nag-sermon pa. ano. Naibahagi ko lang po yung aking experience. Ayan. Ayan. Dito po sa uh, gitang silala na eh, medyo mataas po ang tingin sa atin ng mga lokal dito. Kaya wag po natin sisirain. Yan. Okay, so dyan na po tayo sa part na yun. Camera. Ayan, Dana na yun. So pwede tayo dito, may bawa pitong poste. So activate natin ang tatlong poste, yung alternate niya. Para lagyan po natin ng ilaw. Tsaka ito, yan. Right click, ay shrink natin. So, ngayon po naman, ang gagamit tayo yung ibang item. Hindi hindi b yung gagamitin natin. Ibang item po naman. So, standard primitive, ilagay ako ng spear dito sa taas nito. Oops, oh, sorry. Spear. Ayan. So, spear. Ayan. Tapos, front side, para itataas natin sa taas. <laughs> Pasensya na kayo. Itataas natin sa taas. Ayan. Tinaas po natin sa bandang taas. Ayan. Bandang taas naman. So, okay na yan. Left side ulit. And, shift drag natin sa kabilang item. Dito naman tayo. Copy. Okay. Inst Install or copy. Well, uh, okay lang. Kahit alin doon. So, lagay natin dito sa taas. Tapos, shift and drag natin sa kabila. Copy ulit. Dalawa. Ayan. Ayan. One. Okay. Done na dito. Kabilang uh, okay na yan. Tapos, uh, instead po na ilaw ang ginilagay natin, material po yung nilagay natin, or object. And pwede rin po kayong gumamit ng V-ray light dito. Ayan, V-ray light. Tapos, under po ng V-ray light, meron makita kayong mesh. So, check, check po natin, alam yung kaiba ng mesh, sa yung material, edit sa material naman tayo gagamit. So, dalawa po yung gagamitin natin, I mean, uh, dalawang klase. Dito po sa isa ay gagawin natin V-ray light, pero mesh. So, click tayo ng item. Ayan. B-ray light po yan. Then, punta kayo ng type. Gamitin yan yung mesh. After po ng mesh, may makita kayo dito sa bandang baba. Mesh light. So, pipili po kayo ng uh, pick mesh. Ayan siya. So, ayun. Pick mesh. So, hindi ko maklik ano. Oo nga. Hindi natin maklik. B-ray uh, light mesh. So, nagtatanong po siya kung gusto nila ng palitan. Replace mesh with light. Ayun. So, ayun yung gumana yung mesh light natin. Ano. Ulitin, mesh. Tapos, sa uh, mesh light, hindi siya clickable. Eh. Naka-off. Anyway, ayun yung click So, option. Okay, ayun yung pong magpag-click. So, ayan na natin. So, yung kalawang option, o ikatlo, pwede po kayong gumawa ng material. Then, kung tayo empty slot, tapos, V-Ray, nakalain dito. Click natin yung V-Ray, then V-Ray line material, then okay natin. So, ayun na po. Click natin sa itong sphere. Right click natin yung sphere, select uh, similar. Para selected po lahat yung item, ayan. Tapos, i-click natin yung V-Ray light. Tapos, dito po yung adjust sa intensity. So, sabihin natin nga uh, 2 muna or okay 5. Tapos, camera. Tapos, right click. And isolate. So, ayun na po yun. Then, click natin ang scene. So, makikita po yun, yun sa bakod, So, hindi po makikita sa ngayon kasi naka-region render tayo dito. So, hindi pa rin nakita yung ilaw dito. Anyway, uh, if, if, ano lang natin. Ay, siguro taas ang intensity pa. So, tanggalin natin muna yung region render. Balik tayo sa ating ilaw. Kasi ayaw po makisama yung ilaw natin dito. Then check natin sa ating uh, target light peer shadow photometric web no malaki, malaki naman dito no so, sabihin natin sigurong kaila ilayo pa siguro to mataas na 'to kaila pa siguro ilayo check natin uli ayan front side Ito po yung hindi nag-iilaw sa wall Ayan. So, kailangan siguro ilayo ng konti. Ayan. Tapos, pailawin na rin natin to. Ito pong uh, cylinder natin na to. So, check po natin kung anong pwede natin gawin. Doon sa cylinder. Ayan. Ayan. Sinelect po natin lahat. Ayan. Naselect na yung apat na item. Dito wala. So, ito rin. Click na rin natin. Right click isolate natin. So, either kung ang material niya po ay uh, metal, so letter M for metal, oh, for material, sorry. Lagay natin to, click natin, then sabi natin nga uh, medium gray. M po, material po, hindi metal. <laughs> Ayan, lagay natin medium gray. Ayan, then reflection naman kailangan natin doon, sabi natin dito. Then, glossiness, sabi natin mga point uh, eight. Pero kung meron kayo dito, ito, yung uh, tinatawag natin uh, Siger Shader, meron po yung metal. Ayan. Ayan na po. Available na yan. Click and drag nyo lang. Apply. Anyway, wag muna doon kasi baka mag kayo doon. Hindi na kayong gagawa ng sariling material. Mahihirapan kayo. Ayan. Okay. So, camera ulit. Uh, right, right click then and isolate. One more render. So nakita ko umilaw na yung ilaw sa wall. Ayan. So, check natin. So, ayun po yung ilaw. Nakita nyo na sa ating wall. ay ah, Medyo gumanda na sa part na yun. Ayan. Kaya lang, uh, yung ilaw, yung ano niya, cylinder, uh, pangit yung dating. Naging black. sa reflection. Ayan. Tapos, yung ilaw naman sa bakod, oh, check natin po. Medyo umilaw na rin. Ayan po. Then, kailangan nyo lang pong dagdagan dito ng Alagang ilaw para umilaw dito sa baba. Pwede rin naman yan. Merong ilaw naman siya. Kung gusto lang pong enhance, katulad po ng shadow, ayan. So, medyo kinulang ng ilaw dito sa ating uh, pens. Ayan. Pero yung ilaw dito okay na. Yung ilaw ng uh, wall ay hindi nag-okay. So, gagawin na lang pailawin na natin uh, wall lamp. Gawin natin parang luminous siya. Okay, so so far okay na yan. Ayun, ayun na naman ako. Okay na yan, ano. Cesar oh, sabi ng sabi niya kanina ayun nang okay na. Okay, letter M. Orang material na ayan. So, ito yung metal natin, hindi siya nag reflect Tanggalin na natin 'to, kaya para mag-reflect. Kasi hindi makita. And, medyo yellowish so white. Okay. Tapos ito pong dito sa location po ng ating sphere uh, lagay po natin ang ilaw din. Sabihin natin uh, omni light. Pwede. Ayan, omni light. Lagay natin sa uh, sa ano niya. Ayan, kung nasaan yung lokasyon ng ilaw, ayan siya. Move natin dito. Uh, problema po dito ay nasa loob po siya ng spear natin. So, hindi siya mag-iilaw part na yon. So, ang gagawin niyo po, i-exclude niyo po itong spear. Ito po yung omni light. Punta kayo modifier. Then makita nyo po dito. Biri shadow. Yes. Exclude. Exclude natin lahat ng sphere na ginawa natin. So, kung hindi nyo mahanap dito, type nyo sphere. Ayun. Ayan po yung apat. Then, okay natin. Uh, I mean, lagay natin sa kabilang side. Okay natin. Ayan. Tapos, uh, syempre, yung intensity nito. One po kasi intensity niya, masyadong mataas. So, sabi natin yung 0.2 or 0.3. 0.2. Muna. Tapos, ikakopy natin siya. Copy natin dito. 1. Instant. Para isang changes lang. Two. Para dito sa kabila. Zoom natin. Ayan. Tapos, ayun. Di, meron pa dito sa kabilang, kabila dyan. Ayan. Ayan. Then, taas natin kasi mataas yung lugar niya. Camera. So, medyo okay na po. Nakita lang natin yung ilaw. Ay, yun ang ayos natin. Then, taga po natin ngayon. Siyempre, kailangan niyo po i-save. Baka po mag... Uh, baka magwala yan. So, I mean, uh, minsan, di natin maiwasan biglang nag-off yung 3D, 3DS Mac. So, ayan po. Save niyo muna bago kayo mag-render. Done. Save. Tapos, punta po kayo ng uh, settings sa le, doon sa ating F10. Sa dulo po niyan ay merong render element. Tapos, yung pina-activate natin, yung denoiser. Kasi, nakikita nyo po doon sa render natin. Pakita ulit natin, ha? Bakit kailangan natin yung denoiser? So, pakita natin yung Vray frame buffer. Ayan, show loss BFB. Ito po, ayan nakita nyo yung noise dito. Pwede pong tanggalin yan una-una uh, sa material po, actually ito pero pwedeng malinis. Ito po sa pasya natin, sa bubong, medyo may noise din po. Ayan, dito sa kisami, sa baba, ay, sa taas ng ano, may noise din. So, yan po yung mga susolusyon so, na natin. Ito po mga frame, yan, yan po yung makita yung noise, yung parang, ayan, patsa-patsa yung dating niya. So, yun po yung reason bakit natin i-activate yung render element na denoiser kahit na hanapin natin ng matagal, kasi marami pong pwede panggalingan yan, either material or ilaw or settings. So, medyo matagal. And, maaring madagdagan ng render time. So, yung pong V-Ray denoise, reactivate natin. So, from render element, puntahan nyo lang po yung V-Ray denoise. So, linawan nyo lang po ng mata kasi hindi natin makita na masyado. Ayan. D noise, sir. Sir, letter D. Ayan, 1. Okay natin. I mean, di ko pa in-okay ha. Kunin po natin yung wire color. Kasi narito na rin tayo. Kukunin natin yung mga kailangan natin. Render ID. Kunin ko rin po yung V-ray reflection. Shadow, kukunin ko na rin po. Para sa adjustment ng shadow. Reflection, kukunin ko na rin para sa adjustment ng reflection. Refraction, kukunin ko na rin para sa adjustment ng refraction. So shadow, wire color, render ID, V-ray refraction, reflection, uh, normal ID, ilagay nyo na rin. Material ID, ilagay, ilagay nyo na rin. Para po sigurado. Tapos V-ray denoiser, then V-ray alpha kahit hindi na. Okay natin. So, ayan na po yung nakita nating item. Then, taasan na po natin ang quotient resolution. So, nakalock siya. Sagayin natin yung mga 2,000. Enter. Uh, actually, hindi po siya pang print media itong ano natin. Since, uh, mababang specs ng computer natin, kaya ito lang muna inilagay ko. Tapos, render. Kaya, so, ayan na po yung nire-render niya. So, hintayin lang po natin konti, kaya lang di natin nalagyan ng trees. So, okay na. Sa Photoshop na lang. So, magpo-Photoshop po tayo ng konti para sa composition. Paano yung mga possible adjustment. Ngayon, kung hihirit kayo, sir, gusto namin ano, umaga. Ayan. Maputo sa Photoshop natin din dalhin. Pag umaga naman, ang gus kailang gusto nyo gawin, ang gagawin nyo lang po, uh, paltan nyo lang po yung Paltan nyo lang po yung SDRI na pang umaga o pang tanghali. So, yun lang po yung magiging scenario. Then, after Siyempre, umaga, yung ilaw sa loob, para tipid po kayo sa kuryente, papatay muna natin. So, ganun lang po yung case ng pangmaga. Eh, paano kung Photoshop? Diyan po, makita po natin sa composition. So, itay lang po natin ng konti. Ayan. Ayan. So, pag may mga question, na uh, post nyo lang po para masagot natin. And, ayan. Okay, okay. Ayan. Sa mga bago po, kasi sigurado, medyo, medyo, medyo advance na po para sa mga bago yung nangyayari ngayon, nangyayari tuloy. So, pwede pong uh, balikan nyo na lang po yung mga lumang video. Para po doon sa mga basic natin. Ayan. Mm -hmm. So, inintay lang po natin matapos. Pero, inuna ko muna yung sky. Ayan. Kaya nakikita nyo yung mouse ko. Mino magkukusang kung gusto mag-render muna. Ayan. So, ayan. Nagre-render na po yan. So, intay lang po natin Ang konti. So, ayan. Question lang po kayo. Baka meron kayong hindi natindihan. Actually, yung pong pinag-aaralan natin ngayon is basic para Basic pa lang po ito ng v ray Hindi pa po ito yung final talaga ng v ray Ayan. Bakit po basic? kasi ang pinakikita ko lang po sa inyo is yung mga general item na tinatawag. yung pong uh, pinakang core o yung pinakang loob ng B-Ray, I mean yung pong mga masasalimot na item, hindi pa po natin natatakil yon And ba basahin na lang po yung document natin ng uh, Chaos Group para mas maintindihan nyo po. Kasi kung pag-aaralan po natin yon Uh, gusto ko ay talagang nasa nasa ano na kayo average level ng 3DS Max. Otherwise po hindi niyo po maintindihan masyado kung nagsisimula pa lang kayo. Yun po yung aking suggestion. So ayan po, ang lahat na. Tingnan natin yung ating time ng render. So makikita niyo po dito sa kabilang side. Ayan, ito. So sabi dito ay 10 minutes approximate. So, nakaka 3 minutes na. So, meron pang mga seven to six minutes. Six to seven minutes. So, hintay lang po natin. Ito yun. Bakit ko nakikita yung oras? Ayan. Mahina po yung ating laptop. Kaya ganyan. <laughs> Naka... Ano bang capacity dito? Mataas po yung ano niya, kaya lang mababa yung graphics card. Kasi 16GB po yung RAM, kaya lang yung graphics card ko mababa. Isa po kasi sa nagpapabagal ng computer yung graphics card natin. Ayan. Ano bang role ng graphics card? Halimbawa po, nag-open kayo ng picture, bakit kaya tagal mag-open? Yun pala, mababa yung graphics card. Ganon case. Isa sa mga epekto ng mababa graphics card. Ayan, konti na lang. Ayan na po yung ilaw. Ah, dito, hindi po natin na-adjust sa ah, baba. Ayan, medyo may problema na konti. Pero okay lang po yon. Okay lang yan. Madali lang solusyonan yan bibigyan ko po kayo ng mga tips mamaya na konti. So, 5.06, siguro mga 15 minutes lang po yung ating composition. So, habang uh, nagbabasa yung ating composition, yung render, pe-prepare ko na po yung aking uh, entourage. So, kailangan po natin yung entourage sa ating para sa background. Ayan. So, hanap po tayo ng entourage natin sa ating libraries. Ayan. So, hanap po tayo ng trees. So, may mga trees naman dito. Landscape. Image cell. Ayan. Trees. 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 I-type na lang. Sir, i-type mo na kasi. Ulit ano. Pwede mo i-type yun. Meron na akong nakita. Or, kung kung nahirapan kayo maghanap ng trees, i-type niya lang po dito sa ating search bar. Ah, by the way po, ano isa po sa nakakabagal sa habang nagre-render kayo ng V-Ray ng 3DS Max, naka-open po yung internet. Isa, um, uh, uh, laki po ng effect niyan kapag uh, nagre-render tayo. So, ang ginagawa po dyan, normally, kapag nasave nyo na po yung file, i-restart nyo po yung 3DS Max bago kayo mag-render para po ma-refresh. Ma At the same time, i-off nyo na po yung ating browser. Pero okay lang po kasi ano lang naman, mababala naman yung resolution natin. So, hahanap po tayo ng trees. Then, lagay natin PNG. Ayan. So, ganun lang po maghanap. And, ayan po, nakita nyo may check ng background, ano po yung PNG trees. Ibig sabihin, wala siyang background. Ayan, hanap tayo ng uh, medyo high resolution. So, ayan po, maghanap natin yung PNG trees or balik na, trees PNG. So, ayan na po yung mga trees natin. So, paano maghanap? Hanapin nyo po yung high resolution. Take note po doon, ha? So, naka-Google Chrome po ako. Tinay ko crisp PNG. Meron po tayong option dyan or settings. Meron pong hanapin dyan size. Uh, lagay natin large. Ayan, crisp PNG. Punta kayo ng tools or ng settings. Meron po dyan size. Ayan, nasa tools po. Tools, then large yung size. Ayan po, para siguradong uh, high resolution image po yung may download ninyo. And, take note po, uh, so kailangan, kung magda po kayo, i-depende po dun sa inyong SIN. Katol po ninyo, medyo gabi siya. So, wag po naman kayo magda-download ng napaka-bright naman. Katulad po nito, mahirap pong i-adjust actually. The, the, more po na ina-adjust yung image, nababawasan po siya ng uh, quality sa pixel niya. So, sana makarating po kayo ng ano, ng average ng Photoshop para maintindihan nyo po yun. Average level, parang gano'n. No? Binibigyan ko lang po kayo ng mga hints para susunod. Meron na kayo idea. Ano ba yung sinasabi ni sir? Yung kulit. <laughs> Ayan, harap tayo ng, uh, ito, ano ba to? Pomeria. Ayan, so meron tayo isa ah, uh, ito, coconut tree. Hindi naman siya coconut tree. Ano? Okay, natin. Din, pagdada download na natin. Huwag niyo pagdada-download lahat kasi eh, uh, pwede i-download. Kaya lang yung gagamitin muna natin. So, ito pwede siguro. Ayan. So, click natin. Ito, mababa pa nga ito eh. Save image as. So, nasa picture. Then, session na po kayo ha? Makulit lang ako. Ganyan po ako nag, pag nagtuturo. Para hindi po kayo naiinip. Ayan. Kaya po ako magturo sa school. Ayan. So may kaunti pa dito. Dito. Okay na siguro yan. Uh, okay na rin siguro. Kaya lang, dapat po, pupuntahan niya natin mismo website. Tsaka nakita niyo po yung size. Ayun po sa iba ba nang dinadownload ninyo. Ibig sabihin, high resolution po yan. Save image. Ayan kahit taka JPEG siya, madali nang gawa ng paraan sa ano. Eto, pag in-highlight yung object, makita dito yung size sa yun. So, high image siya, save image siya natin. So, ayan, meron na tayong tatlong trees na ilalagay natin. Silipin uli natin. Konting-konti na lang po. Uh, accounting pasensya na po sa pag -intay. Hanap naman tayo ng... Uh, okay, meron na tayo sa ano sa people in storage. Ayan. Si Sir, nagpe-Facebook pa. Ayan. May, may reason po ha, bakit natin isinama yung mga material ID, object ID sa scene. Kasi nga po, dadali natin sa Photoshop para makita nyo pa paano mag-a-adjust doon. Ayan, refraction. Ito yung render ID. So, okay. Magagamit ang render ID. Shadow, magagamit sa enhancement. Wire color, uh, hindi siya magagamit kasi yung external model ay halos iisa ang render ID niya. Ah, wire color niya. Black, puro black. And, hindi siya magagamit. Pero magagamit po yung render ID. So, ito po yung possible. Tapos, okay. Yun magagamit natin. Alpha, automatic meron dyan. RGB, so ito po yung RGB natin. So, hintay lang po natin dito sa ating balkonahe para isa-save na natin. Then, ito i-, i cocontinue na lang natin. I mean, uh, pwede naman nagre-render tayo ng co composition Ayan. Pero so far, ayan po yung ating uh, output ng ating exterior rendering. 5.13. Ayan, baka mag-exceed na ako sa oras. magre render pa rin. Cebu. Layo. Good evening po. Note lang po kayo. Ayan, malapit na malapit na malapit na po. Kaunting uh, intay na lang natin. Okay, tuturo ko po yung tips ng composition from 3ds Max to Photoshop. So at least may makikita ka na na kayong technique sa Photoshop kahit pa paano. Uh, bihira po kasi mangyari na pag-save mo ng image, yun na yun. Para po at least meron kayong option na pinabago ng client nyo, mababago nyo sa Photoshop. So yun po yung gagawin natin. At tulad po dito, masyadong ma matingkad po yung reflection, uh, reflection ng uh, railing, yung glass railing natin. So nakikita nyo natin dito ay yung So gagawin po natin, medyo naghahati yung reflection tsaka refraction dito. Ayan, hindi natin napansin kanina Itong part na to. So ayan, konti na lang po, uh, counting intay pa. So ayan, ah uh, 'yan. Comment lang po kayo, uh, baka po isunod natin sa 3DS Max ay ano nga ba? Iisip pa ako. Titingnan ko po yung schedule namin. Ay, by the way, ah, uh, hindi, schedule lang po kami. So, okay na po dito, nawala na. Uh, Pensa lang po yung na natitira dito, tsaka sa left side. So, buuin ko lang po yung bahay, then save ko na yung file. Ayan. Magko-continue naman siya eh, habang nag-save. I mean, habang nag-render. So, noisy po masyado yung ating uh, na-render. Ayan, kitang-kita po sa wall. So, hindi natin, ah, texturized, textured wall nga pala yung ginamit ko dito. Pero mas maganda siguro, kinisin ko to Ayan. May noise sa uh, ating pasya. Ayan. Sa kisame, meron. Dito, hindi naayos yung texture. Ayan. Yan po yung mga ayosin. Okay. So, habang nagre-render, start ko na po yung acting Photoshop. Ito po yung Photoshop ko. Then, ah, uh, okay. Ayan. Ayan. na po. Diyan na po makikita kung gano'ng kalakas yung PC ninyo magsasabay na po yung Photoshop tsaka 3ds Max. Malaki po ang kinakain graphics card ng Photoshop. So, huwag niyo pong palagihin ganyan na nagsasabay sila. Kaya so, po, nag-open na. Then, save natin yung ating uh, 3ds Max na nire-render. So, save ko muna ito po itong uh, unang view. So, click natin. Para lang po ma i ko na po yung composition. So, desktop, composition, or lagay tayo new layer or new folder. So, composition natin. Ayan. Then, double click. Tapos, uh, spare ko muna yung pangalan kasi hindi, siya, hindi pa siya yung final. ITTIF po natin. Override natin ganyan 2.2. Ayan. Spare, save natin. Okay. Pero mag-save rin po kayo ng 1.8 para madali po mag-adjust. Although kaya pong i-adjust sa Photoshop yung 2.2 tsaka 1.8 na gamma. Pero para po sure, save na rin kayo. So, spare na 1.8 ang gamma. Ayan, TIF. Tapos, uh, i-override ko na 1.8. Then, save. Ayan. Kaya lang, uh, tapos na pala o. Oh. Yung, yung sinig natin. Patapos rin kasi dito. Okay. So, buksan ko na po sa Photoshop yung dalawa na yon Open. Tapples. Desktop. Composition. Halos pares lang naman yata yung nakikita natin. Ayun. Ito po yung 2.2. Ito naman yung uh, 1.8. So, may counting variation po yun. Ayan. So, gagamitin natin po yung 2.2. 1.8 ay pang-mix lang po natin. Control A, Control C, tapos sa uh, Control Victory, ayan na po. Pwede nyo pong gamitin na pang-mix. Halimbawa, enhance nyo po yung gabi, ayan. Enhance nyo yung araw, ibalikta rin nyo naman, so light naman kayo, ayan. Yung sa araw, dito, darken or multiply. Ah, oh, gabi, sorry. Araw, lighten nyo. So, ganun po yung mga adjustment. So, check natin ulit. Ayan. Konting, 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 konti na lang. Ayan. So, done na po yun. Ayan. Uh, mag, nag -de -de noise na, nag noise na po yan. Hanggang hindi po nakikita dito sa taas ay effect result. So, nag denoise -de yan. Tingnan natin. nag denoise -de nga. Ayan. Ito po yung denoiser niya. Mga 30 seconds lang naman siguro to. So, ayan yung ating uh, scenario. So, naka 2.2. Hindi kasi ito yung ating original. No? Eh. Meron pa dito kasi nga, item. So, tuturo po kayo na na non-destructive non uh, editing. Ah, uh, ito po yon Puntahan natin na sabi ko kanina na habang habang uh, ina, habang ginagalaw ninyo yung image, nababawasan po yung pixel natin na tinatawag. Halimbawa po ito. So, original po yung image natin na ito. Iano ko po, po yan. Uh, I-resize po natin. Control t to transform. Ayan po yan. No? Oh. Pinaliit po natin. Subukan po natin palakihin ulit. So, same size po din. Ayan. Papundan sa kabilang side. Yung original size niya. Approximate. Para makita nyo po yung sinasabi natin na nagbabago yung quality. Nakita nyo po yung pixel. Ayan sya. Oh. Ito yung original natin. Nakita po yung pagka-crispy. Oh. Ito naman yung bago. Nakita nyo nag-blur na na konti. Itong part na to. O oh, dito tayo sa kabilang dulo. Ito. Ito po yan. Oh. Nakita po nag-blur na yung dulo. Yung kanto ng pasya natin sa bubong. Ito yung original. So, mali yung lokasyon. Ito yung, uh, okay, move na nga natin. Ayan. So, para makita natin yung adjustment. Ayan. So, ito po yung uh, isa kanina, sinom out natin, nag, uh, pinaliit natin, ni-resize, tapos pinalaki ulit. Iyan po yung naging senaryo. Ito yung original, ito na yung na-adjust. Hindi na siya kaparehas ng resolution ng una. So, yun po yung sinasabi natin. So, control Z natin para bumalik sa unang-unang-una. Ayan. Ayan. So, ito po yung una niyang scenario. Control 0 natin. Ayan yung unang scenario. Tingnan po yung quality niya. Ayan yung original. And, isa. So, yun po yung isa doon. So, ang ginagawa po namin, kung hindi niya naman itatouch yung image, bishit nyo po na convert to smart object. Ayan. So, kapag naka-smart object na po yan, uh, kahit po pababaan nyo yung size nya, resize nyo, pababa, then pataas, hindi po magbabago yung resolution. Check natin. Control T. Enter. Control T ulit. aas, Same uh, size. Approximate. Ayan. Enter. So, check natin yung kanto kung nagbago. So, hindi po nagbabago yung resolution. Ayan po. Halos parehas. Nagbago lang ang position kasi eh, hindi, hindi tama yung pagkaka, uh, pagkaka transform natin, yung pagkaka-align ng ating object. So, ganun po yon So, tapos na yata yung render Ayan, tapos na siya. So, effect result na po narito. Ayan, okay na siya. So, dito po ay texturized talaga yung wall kaya hindi na nag-adjust. Pero sa kisami po, tsaka dun sa pasya, Ayan, nakita nyo po, communis na yung render dito sa part na yon. Ito yung kanina, pakita natin, ah, RGB. Ayan po, makikita nyo yung parang tuldok-tuldok, ah, parang grainy na tinatawag. Iyan po yung tinatawag na noise sa tinatawag. So, nung nilagay po natin yung render uh, ah, denoiser natin, V-ray denoiser. So, effect result. Ito na po yon, Ayan po. So, yun po yung isang advantage nung be ready nung isa na tinatawag. So, zoom na natin. And, i-save na natin. Pwede nyo pong i-save ng isahan. Ha? So, marami siya. Ayan. So, i-save na natin. Ang kukunin nyo po dito, instead na one icon nung save button, i-click nyo po yung maliit na rectangular icon. Tapos, ito po i-save Save to separate file. Ayan. Tapos, pangalanan natin dito. House. Tapos, TIF natin para high resolution or para crispy. Uh, recommended, automatic natin, hayaan na natin yung Save. Okay natin. So, nagre-render na po yung ating uh, item. Abangan na po natin dito sa ating uh, desktop composition. So, ayan na po. Nag-save na lahat. No? Ah, ang bilis niya. So, done na po yung ating na-save. Sisip ko lang yung previous max ko, then i-off natin. Yan. Then, concentrate tayo sa Photoshop. So, gagawin ko po ay, i-off ko na itong ating spare, since uh, meron na tayong original image. So, bigyan ko po yung technique dito. Buksan ko po yung effect result muna. So, ito yon So, tanggalin na natin yung spare natin. Hindi natin kailangan. Ayan. So, effect result, ito yon Open gusto nyo pong ipatong yung second item, control zero, sabi natin uh, ito. Ito ipapatang ipapatong natin doon. So, open natin. So, ang normal pong ginagawa, control A, control C, tapos space. Pwede eh, naman po yun. O, wala namang problema doon. Ayan. Pwede na natin i-drag and drop para dito. So, composition. Kailangan natin ng reflection, refraction, V-ray shadow, and wire color hindi na. V-ray render ID, yes. Alpha, yes. So, click and drag, papunta dun sa ating Photoshop. Patong natin dito. Kaya lang, uh, again po, nakarana As admin tayo, kaya hindi possible yung gusto kong gawin. Ayan. Okay, buksan na natin. Kulit ni Sir, eh. so, Hindi naman pala pwede, eh. Pinagyabang pa, no? Ayan. Yeah, pakita ko lang po, bakit, baka tanong kasi, bakit pag nagdadag tayo sa Photoshop, hindi mailagay? Bakit minsan na ilalagay? Pag po sa admin kayo, hindi nyo may idadrag yung picture doon sa Photoshop. So, yun lang po yun. Ayan. So, na nakita na natin lahat. Pero, pwede dito sa Photoshop natin. So, ito yung item. Halimbawa, ito po yung alpha. Ayan. So, click and drag. Wow, papunta doon sa original mo. Ayan. Hindi rin po pwede. Kasi nakaranasad din tayo. Pwede po. Ayan. Kala ko hindi nga pwede. Eh. Pwede naman pala. So, ulit natin. Isa. Dalawa. Okay. Ah, oh, sorry. Dito pala sa kabila. So, click and drag. Papunta sa kabilang folder. Ayan. Kala ko hindi pwede. So, nakita nyo po, ina-adjust ko pa para ma locate Nang tama. Mamaya, bigyan ko kayo ng sinari na mas madali. I mean, mas uh, mas applicable. So, ayan po. Hindi siya tama yung uh, kanyang orientation. So, kailangan po tapat-tapat yung pixel natin doon. So, click and drag. One. Okay. Done. Open na natin to. Then, ito pong lahat na narito. Select natin. It duplicate po natin yung original layer. Itago natin yung original. Ayan. Done. Ito po. One, two, three, four, five, six. Puta po kayo ng align. Align. Ayan. Nag-align na siya. Kaya lang, ah, uh, nakamove kasi isa kaya, ano. Anyway. Eh, Maka-align na sila lahat. Ayan. Done. Okay. Unahin po natin yung background. Gusto natin, assuming, gusto po nyo palitan yung background, yung sky, or gusto nyo i-adjust yung sky, gamitin nyo po yung alpha, kunin natin yung black surface nya, click natin yung original image, kunin nyo po yung masking, ito yung masking sa baba. Ayan po, magbabago. So, since ang gusto mo lang palitan na yung background, okay, duplicate ulit natin yung original para meron tayong, ayan, So, kailangan mo lang dito sa background dito, gusto mong paltan. So, ayan na po. So, automatic pwede na pong paltan to. So, pwede kayong pumunta ng image, adjustment, kung gusto yung paltan ng kulay. So, sabi natin brightness and contrast. Pero, dapat ito nakaselect ha. Image, adjustment, brightness and contrast. Kung gusto nyo i-adjust ha. Ayan siya. O, so, pag-abihin ng konti ayun, gumabi ng konti. Or gusto nyong pailawin. Or pwede po kayong gumamit dito sa baba. Yung tinatawag nating adjustment layer. Ang advantage po nito, pwede nyong balik-balikan yung adjustment. Ang disadvantage naman dito sa kabila, sa image, image menu adjustment, one-time adjustment, hindi na mababalikan yung setting. So, gagamitin po natin dito sa adjustment layer. So, sabi natin, uh, brightness and contrast, click natin. Ayan po, na dito, So, kailangan natin muna yung background na mabago. Ayan. O, oh, sige, dito na lang yun. Ito na po yung brightness and contrast. Ayan siya. Oh. Kung gusto nyo lang pong i-adjust. Ayan, pwede nyo balik-balikan later on. Pwede nyo i-off. Ayan. So, ayan po yun. And check natin kung pag ikinilip natin. Okay, later. So, halimbawa po dito sa ating refraction uh, zoom natin. Control 0 or fit to screen pala. So, halimbawa po dito, medyo gusto nyo baguhin yung refraction dito, yung intensity. So, pwede po yung gumamit ito. Or dito. Or sabi natin, uh, uh, ano ba magandang baguhin dito? Okay, set muna natin yung ating image sa resolution niya para medyo maayos sa resolution ay okay naman and okay naman pero yung kulay niya uh, medyo nagwawa na, na nasasaturate na, siya oh, yung po saturation so pwede pong i-adjust ang saturation dito rin tayo sa adjustment layer saturation ayan medyo nagpupo siya yung ano so pwede niya i-adjust yung level or saturation naman yung kulay niya ayan kung masyadong blue pwede mong anyway hindi pa hindi tayo kailangan sorry ah, uh, yes natin. So, balikan natin ay level. Ayan. So, level ako pupunta. So, ang level natin ay so far medyo okay naman. Dapat maroon tayong tumingin ng ano. Hindi ko lang maituro na yung iba pang item, ah. Uh, katulad po ng tinatawag nating histogram. Paano nyo iyo, uh, sorry. History pala yan. Histogram. So, abangan nyo na lang po yung ating Photoshop yung talagang ano ng Photoshop session, yung average level natin. Tuturo ko po paano magbumasa ng histogram. Ano yung kaugnayan nito dito sa ating image. Yun po yung mga ganong case. So later na lang po yung part na yan. So kung hindi uh, applicable yung ating level, brightness and contrast. So ito po, i natin yan sa sa session ng Photoshop. Abangan, abangan abang na lang po yun. Kaya ano. okay naman siya, ano. Dito nga lang, masyadong na dito, masyadong beer loob. So, kailangan natin piler. Either uh, cortina or may tao sa loob para hindi naman na uh, ano doon. Sa baba dito, pwede nyo enhance yung ilaw. So, lagay tayo yung ilaw. So, new layer ako, pangalanan. Oh, sorry. Pen slide. So, gagamitin ko na po ay brush, letter B for brush. Palakihan na konti. Kumuha po ng soft brush. Ayan, ayan. Then, i-distort ko lang po yan. Done. Kasi po, naka-perspective tayo. So, ayan. Lakihan na konti. So, done. Ayan. Tapos, uh, white. So, white tayo dito. Okay. So, tatapatan ko lang po yung ilaw. One, two, three, click. Ayun, meron tayo doon meron na rin isa pa isa pa isa pa uli and dito kapraso lang so kaya lang hindi kita no? hindi na ma-adjust so hindi na ma-adjust yung dulo no? press nyo po yung letter F para ma makikita nyo dito sa gilid yan tapos syempre yung gilid ng wall hindi naman dapat makita yung pens hindi na maiilawan yun kasi nasa sentro yung ilaw eh. so hindi delete na natin yun ayan po then mayroon po tayong uh, blending mode. May normal tayo dito. Ay normal. Darken. hanap po kayo ng applicable dito sa item na yan. So, light. Print. Overlay. Ayan. So, hanap po kayo ng available dito na po pwedeng i-adjust. So, kinuha ko po ay light color. Lighten. Ayan. Tapos, may gabawasan ako kakunti dito done. So, enhance natin. 1, 2. Actually, maganda dito overlay. Kaya hindi masyadong kita. No? Duplicate natin. Ayan, duplicate pa natin. Ayan, nakita nyo po yung epekto ng overlay ang ginamit. Ayan, tinaasan ko lang uh, I mean, dinobli ko na lang merge layer. Ayan. Tapos, overlay. Hindi po kasi masagawa yung dating ng ilaw. I mean, uh, tama lang yung dating. Ito yung overlay. Oh. Pag uh, nag-zooming kayo, ayan po yun. So, duplicate ulit natin. Ayan, no? Oh. So, ayan. Yeah, number one. Number two. Yung pink na kulay ng wall, kung sabi ng client, parang pink yung wall mo. Pwede bang paltan? So, activate po natin yung ating render ID. Dito yun, oh. Select po natin yung uh, wall. So, nakita niyo po, selected lahat ng wall part. Tapos, puntahan natin yung ating uh, subject. Control C, Control B. Ah, adjust ko na po yung kulay ng wall. Image adjustments, color balance. I since pink siya, i-reverse natin yung kulay sa kabilang side. So, ganoon lang po yung procedure. So, kaya natin medyo beige kunyari. So, tanggalin ng blue. Ayun, nawala na yung pagka-pinkish niya image adjustment tole so hanap kayo ng applicable sabi natin yung saturation so sabi natin medyo, medyo orange kaya lang ah, dito napasama yung pero okay lang madali na tanggalin yun so reverse reverse okay parang okay naman yung pink ano sir hindi lang ma-adjust eh. sumuko ko agad color balance Ayan. Ayan. Tinanggal lang po natin yung pagka-pink niya. Kaya lang dito sa ano meron. Pero at least alam niya na po paano mag-adjust. Paano isi -se yung tamang, tamang item. I gamit po yung tinatawag nating render ID. Ayan. Kapag gusto yung i-boost naman yung reflection, ito naman yung sa reflection. So, okay. I-enhance natin yung reflection. Ah, re uh, re reflection. Refraction pala. So, ayan po, i-gamitin natin ng blending mode ulit. Ayan po yun siya. Oh. niyo po yung adjustment sa refraction ng, ng ano natin. Gamit lang po yung blending mode. Gamit din yung, yung ano niya, refraction na layer. So, ayan po yung scenario. Ngayon, kung gusto nyo, anabawa, ah, gabi nga, so medyo maliwanag sa loob. So, ito yon So, Pabahala so, ng konti dito at least adjust na kagad. Mabilis yung adjustment. Although may gamit pa yan late, pero hindi natin matatakal sa ngayon. Ayan. Okay, middle. Sabihin naman natin refraction. Ito naman ng, sorry, reflection. So, ito yung sa reflection naman. So, pwede nyong uh, gamitin din. Ayan. Tan. Tapos, blending mode ulit. So, hanap kayo applicable. Ayan, no. Oh. Nakikita yung nagkakaroon adjustment. So, naan yung mga item, yung mga render ID, yung mga render element for adjustment purpose. Kung hindi naman magagamit, di okay lang. Ano lang, uh, ibig sabihin, uh, at least ready kayo kung ano yung gustong ipabago. So, gano'n lang po yung case. Ayan. So, ayan po yung ating uh, sabi natin uh, na render. So, pagsamahin ko lang po itong dalawa. Ito ay apply layer mas ko lang para sa background kung gusto niyo palitan ng background, syempre, kaya mag-open ang sabi nating sky, open tayo. Ayan, hanap kayo ng uh, kung nyo nyo, may na-download kayo, open. So, kujari ito, control C. Then, open natin to F ulit. Control victory. Ayan. Then, ipag natin dun sa ating subject. Mali yata yung ako nakuha subject mali yung, mali, mali yung nakuha kong ano kanina. So, okay. Undo natin. Mali yung nakuha kong na-apply. Dapat ni-reverse ko. Po yun. Tatanggalin ko kasi yung background. So, ni-reverse re ko muna yung mask niya. Control I. Ayan po, natanggal na yung background. Yan po yung gusto. po yung kailangan natin. Tapos, lagay natin yung background na kinapi kanina. Pangilalim natin. So, ayan po yung background na pwede nyo nang i-adjust. So, Ayan. F e, ulit. Ayan. O, syempre, kailangan nyo pong i-resize. Ayan. Kung in case lang po na gusto nyo bago yung background. Pero kung okay naman yung background para sa inyo, eh, wag nyo nang palitan. Ito po yung scenario ha. Pinata ko yung background. Tingnan nyo rin po yung background na kinukuha nyo. Yung sikat po ng araw nasa right side. Yung shadow natin, alanganin. So, kailangan nyo pong i-reverse or i-mirror yung inyong item. So, yan po yung mga, mga tinitingnan. Ayan. So, okay na siguro. Parang ito rin yata yung ginamit natin kanina. No? Image, adjustment, bright, uh, exposure gagamitin ko ngayon. Sa gamma. Ayan. 2.2. Oh, so, ayan, lumiliwanag na image adjustment, brightness and contrast. So, ayan po yung pagiging araw niya. Yung nga lang kailangan mo adjust yung kuri nito. Anyway, so hindi ko nagagawin po yun. So, lagyan na lang po natin ng kaunting halaman. Ayan, dalawa, tatlo, open. So, katulad po nito para at least alam nyo kung paano mag-adjust. Ayan, tinanggal ko po yung white background. Ayan, control A, control C. Punin natin yung ating layer. Control nawala no napunta do sa dulo ayun control b ayun pumunta doon sa kabilang uh, ay nasa likuran ayan ito so lagay natin ayan po ha isa pang tip pag maglalagay kayo ng entourage katulad po ng trees, be sure na adjust adjusted po yung scale o may medyo makatotohanan yung scale katulad po nito yung halaman ay baka sabihin natin malaki yung halaman na ganito kumpara po dun sa puno niya. So, hindi po siya yung pangmalakihan trees. Average lang po yung size niyan. So, mga ganong case po yun. Katulad po nito, gusto natin ilagay sa background yung image. So, yun po yung purpose. Bakit tayo nagmasking kanina ayon na ilagay ko na natin sa sa, ano, sa likuran. Ayan. Ay isa pong na mali dito yung kulay ng halaman, medyo bright, may shadow. Ayan. So kailangan adjust control uh, zero na lang press yung letter o for for dodge or burn, burn tool so burn tool ayan done tapos copy copy natin sa kabilang side din hi ayan, para medyo makatotohanan na konti at hindi totoo ayan Ayan, so yan po yung ating naging scenario. Kung gusto niyo lagyan sa foreground, so hanap kayo ng available So sabi natin ito, kaya lang low resolution yata ito. Ayan, low, low res. So hindi natin siya kailangan. So, check. Hi. no, ito naman isa ay... Ah, okay. Check natin. Ah, hindi siya possible. Ang Photoshop pong bago ay mayro pong bagong features. Pakita rin natin. Puta po kayo ng filter, render, picture of trees. Meron po diyang mga available na trees na pwede niyong gawin pang foreground o ah, background. Ayan po yan. No? Hindi ko lang type po yung pixel niya. Kaya, pero may, pwede niyong gamitin na pang background. Ayan, marami pong item yan. Ito po yung libraries niya. Pwede niyo pong i-adjust yung direction ng ilaw. Ayan. Pwede niyo pong baguhin yung ang dami ng dahon. Ayan. Ayan. Wala ng dahon ngayon. Ayan pwede nyo nga adjust nyo po yung size ng leaves. Ayan. Yung branches, yung height ng branches, pwede nyo pong baguhin din. Ayan. So, ayan po yung pictures ng bagong Photoshop. Ayan, sa ilalim lang. Ayan. So, pinakita ko lang po, since narito na rin sa Photoshop, meron din yung frame yan. Ito po yung mga frame. Okay. So, so much for that. Yan po yung ating uh, naging sinayo o oh, Ipapainal ko na lang po itong ating image and parang ayaw ko po nung tris dito sa background. So, tanggalin ko lang po. Ayan. Ito ayaw ko rin. Uh, tanggalin din natin. Ayan. Ito medyo medyo okay-okay. Kaya lang, mesyadong off pa natin yung kulay. Ayan. Kunti pa yung kamila. Done. So, actually, gabi yan dapat dito eh. Ayan. Ayan, okay na 'yon. Okay, so i-save na, na po natin document, So, sabihin natin. By the way, ah, kung gusto niyo pong naka-prompt siya, uh ah, baguhin nyo lang po 'yung convert to profile tapos kunin 'yung CMYK, si for printing po 'yon ha. Ah. Pero kung hindi naman pang-computer lang, RGB niyo lang. So, save to computer, gay nating ah, JPEG. Ilagay ko sa desktop. Ayan, save. Done. Exit. Ah, uh, no. So, nasa na ano siya? Nasa desktop daw. Ito yata. Parang JPEG siya. Check natin. Narito nga. Ito yata yun. Ah, ito nga. Walang ilaw. Walang ano yan. No? Ah, sorry. Ayan. So, yan na po yung ating uh, naging uh, output ng ating uh, rendering sa ating uh, from 3ds Max. So, medyo dito. Alang-alang yung kulay. 3ds Max to Photoshop. So, yung nakita nyo po ay actually more on basic pa lang po yun. I mean, uh, sa kung B ray po yung pag-uusapan, basic pa lang po yung natatakel natin. So, marami pa po yung V-Ray, pero sabi ko nga, kung medyo baguhan kayo, enough na po yon sa ngayon. Pagka medyo nag na kayo, then tsaka nyo po hukayin ng, I mean, uh, pag-aralan pa ng gusto yung V-Ray. Marami po kasing uh, nagagawa siya and marami siyang pictures na hindi natin nadaanan. So, kumbaga, yung essential training natin is more on makarender tayo na ano ba yung magagawa ng V-Ray and so on. So, marami pa po yan. Kaya lang uh, hindi na po part ng topic natin more on advanced pa po masyado 'yon. Kaya 'yan po. So, any question po sa ating scenario ngayon, uh, ilagay niyo lang po sa ating comment box. And eh, sagutin po natin later 'on oh, kung hindi man ngayon. And sa mga bago po na ngayon lang naka-attend, balikan po natin yung basic. Nadiyan na lang po. Nadiyan lang po yung sa community page natin. Ayan. So, Ayon, hindi na po tayo magpapa-output siguro uh, kasi po una magiging problema niyo yung V-Ray. Ayan. Ah, sorry. hindi uh, natin po na-adjust yung ano dito. Ha? So, okay. Ah, uh, huling tawad. to ah, uh, one minute. Tintay niyo po ako ng one minute or two minute. Buksan ko ulit sa Photoshop. Yung pong ilaw sa baba, sa wall lamp. Ayan po. I Open muna natin. na, Huling tawad po. Pasensya na po. Hindi ko na pakita. So, habang nagbubukas, ayan, hintayin po natin. Ayan. So, ito po yung ilaw. Paano po i-adjust dito? Ayan. So, wala siyang ilaw kumpara dito. Ayan. So, ganyan po. Download kayo ng ano, IES, uh, IES na ano na brushes. IES brush. Ayan. Free naman po siyang i-download. Ayan po, oh, nasa nasa spotlight brush nasa brush si hindi ko ma-pronounce ano so ayan po IES spotlight so open nyo lang po yung website ito na po yon ito ah ito sorry ito ito tapos download ninyo ayan free download po naman siya so na-download ko na kunyari pero na-download ko na kanina kunin natin sa download ito po yung IES natin ito So, extract natin. Ayan, eto na siya. Copy na natin siya. Puntahan nyo sa Photoshop. B. Press ka na yung letter B sa Photoshop. Mag-new uh, layer kayo kung gusto ninyo. Wala naman problema doon. So, B. For Photoshop. Uh, for brush. Right click. Kunin nyo po yung gear icon sa brushes. Then, import brushes. I-paste natin dito. Actually, ito na yun. Op, i-load niyo lang. So, kapag na-load na, na mag-a-appear na po yung brush na yun dito sa dulong dulo. So, ito po yung mga available brushes. So, para makita sa screen, so, liitan natin ng konti yung ating size. Ayan po yun. So, number 4 po yung kinuha natin. Siguro narito rin yun. 1, 2, check natin yung size. Ayan, pwede dito. Okay, check muna natin tong isa na to. Or para mas makita, lakay natin yung image natin ng brushes. So brush tip brush name brush stroke. So wala yung size. So check natin yung size ng ating image. Okay, so wala yung size niya no. Ayun, may tumatawag. Ah, uh, saglit lang po. Okay, so ito yung mga brushes na po pwede yung gamitin. So, click nyo lang, tapos uh, ito na yung brush na yun. Okay, pakita natin. Ayan. Ayan, yung buga ng ilaw. Ano natin, laka ng konti. So, pang ilalim yata siya, bariktad. Ayan, chow. So, white natin. Ayan, done. Pero yung opacity pala kanina, mababa. Ayan. Ayan, chow. I-reverse nyo lang, control T or duplicate muna natin. Control t right click, ber, ber, click vertical. So, meron na kayo para doon sa taas. And, peel natin ang konti, bawasan. Done. So, meron na po kayo ilaw. So, control 0 ulit, ayun na po ilaw. So, kung masyadong ma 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 mataas or mababa, so, adjust siya lang po yung konti. Ayan. So, dito ay masyadong napataas. So, baba natin yung konti. Okay, done. Mas maganda po dyan, pagsamahin na natin, um, lagyan natin ng overlay. Yan po yung itsura ng overlay. So, kung masyadong mapusyaw, duplicate natin. Masyadong maliwanag, bawasan na konti. Ayan na po yung ating ilaw sa wall. So, done. Then, pagsamahin natin, merge layer, flatten image kaya, or save na natin. So, ayan na po yung ating uh, naging epekto. Ayan na po yung ilaw natin. So, ayan na po yung ating pangyari sa 3DS Max. And, kung may question, paki-note lang po dun sa baba. And, maraming kong salamat. Back to you po, ma'am. Hello? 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 Ayan, nawala si ma'am Lelcy. Okay pala ako sa si stream. Hello, back to you. Wala ako sa si stream. Ayan. So, intay-intay lang po natin. Hello? Good. Pause uh, post lang po muna ako. See you lang, balik sir. po ako noon. Ayun, ayun din na pala. <laughs> back na to you na po. Ayan, hello, good evening, no? So, another uh, Autodesk software training na naman tayo. Okay, no? So... naririnig ba? Wala nang gagawin natin. Close mo lang. Ayan, hello. Maririnig Ayan, ba baka ko ng 5 minutes. Okay na po. <laughs> <laughs> wala, wala kay audio. Pero okay na sir, tama ba? Oh, okay na, okay na. Okay, so, yon so... yun, no? another ano na naman, 3DS Max uh, training. No? So, i-update yeah, namin kayo kung kailan uh, kami magre-release ng ng course, no? Ayan. So, ah uh, just to let you know po, no, ongoing ang pagre-release natin ng Tinkercad and Fusion 360 certificates, no? So, ang kailangan nyo lang pong gawin, is uh, in message si Autodesk Community Philippines uh, kung kailan kayo last nag-evaluate no then uh, yung screenshot na rin para ma-check din namin yung ginamit yung course ID so if not working na yung course ID bibigyan namin kayo ng ng bagong course ID. So, ganun siya. And then uh sa order sa page po kayo mag-message para mabilis kayo ma-replyan kasi uh doon po ako sumasagot ngayon ng mga uh, questions nyo. Okay, so magkakaroon din kayo ng certificate po dito no sa sa 3DS Max dito. Mm, hindi na ako magpa-project siguro ano lang. Okay na yan kasi yung V-Ray medyo mahirap mag-acquire kasi nun. So, yun na lang mga umaten, kung sinong mga umaten, uh, okay na silang mag-apply ng post certificate. Uh, oh, so, ayun. So, sa ngayon, hindi, hindi na, mag, hindi na magpapaproject ngayon. Okay, sir. Sige. Oh, so, yun. Narinig nyo, ha? Walang output. So, ah, uh antayin nyo na lang po, natatapusin lang natin yung sa Tinkercad and uh, Fusion 360. So, yung mga nakapag-evaluate na po and completed na po, hindi nyo na po kailangang uh, mag magre-enroll ulit, no? So, ang mga magre-re-enroll is yung nag-evaluate last May and ang status is waiting for approval. Kasi po, yung mga, uh, yung course ID na yon is hindi na natin pwedeng i-approve gawa ng na-expire na siya. So, magpo-provide kami ng bagong course ID. So, so, ayun. So, see you on Monday. Ayan. So, message lang kayo sa sa ating page para makita nyo or makuha nyo yung ating bagong course code. Okay? So, maraming maraming salamat and magandang gabi. No, see you sa Monday. Sir Ronald, may sasabihin ka pa pa? Sir Ronald? Nawala. No, Nawala no, ni si Sir. Ayan. So, thank you sa mga sumama sa atin ngayong gabi. And uh, have a wonderful weekend. thank <laughs> you next, Ronel. Hello. Teka, teka po. Inalagay ko lang aking headset. Hello. Ayan, meron na? Ah. nga so, medyo yung iba daw naka ano 14 isa kasama kaya lang uh, nung namatay yung Revit niya na i-off niya hindi na mag-back yung ano niya hindi na nag-refresh kaya kalahati daw yung sagot niya yun naman sa akin hindi nag